online marketing. Wait, okay, anyway, ito. Number one. Ano. Ito kasi mga tanong ito. Tano, Kinuha namin ito sa mga Facebook na katanong na lang. Number one, paano ka nagsimula sa online marketing? Okay. Uh, good morning! Uh, sa mga kababayan po natin dyan, sa mga nanonood po ngayon, live po tayo. Good morning po. Uh, okay. Uh, paano po ako nagsimula sa online marketing? Uh, okay. Okay. Uh, katulad niyo rin po ako before, nagsimula rin po sa business, nitong network, uh, networking, uh, isa rin po akong new blood. Kumbaga, baguhan po ako sa networking. Tama po. Nagsimula po ako nito kasi offline na kung sipag ko talaga, sobrang sipag, grabe. Isang araw, yung upline ko si Doc Arthur. Andiyan ba si Doc Arthur? Ah, wala. Okay. <laughs> okay. Ayan, so, Nagbibi ayun. Nagbibilang ng pera. Nagbibilang ng pera. <laughs> ayan, so, Araw-araw, nagre-recruit ako. Lagi akong naiin dyan. Laging nare-reject. Yung isang beses pa, hindi ko talaga makakalimutan yun. May ako dalawang mag-asawa. Lagi ko itong nakukwento. Sa kalagitnaan ng seminar, nagpaalam, mag-CR. Hanggang ngayon, hindi na bumalik. Iwan ko kung sana napunta. Na-plus na, na sa Inidoro, pare. <laughs> Siguro po. <laughs> Ayan, so napaisip ako, masipag ko na mag-recruit. Ano pa bang dapat gawin? Ano pa bang may sistema na dapat gawin? Buti na lang, sobrang sipag ko. Araw-araw pumunta ako ng office kahit wala akong invites. May isang tao ako nakita. Isang tao ring maliit. Pero mas gwapo na ako konti. Okay. <laughs> okay, pangalanan ko po siya kasi siya po yung nagturo sa akin sa online marketing. Uh, so okay, ah... Uh, tawag po namin sa kanya. Uh, thank you po, uh, mentor Marlon Hembra. Abala pa sa, natin si Marlon. Plakpan po natin yan. Okay. Uh, sa sistema po na tinuro niya, everyday kasi nakikita ko siya naghahakot ng global package. Sabi ko, ano po bang ginagawa mo? Ba't lagi kang ganyan? Dami mong hakot. Ako ang sipag-sipag ko naman, wala man may nagjo-join. Lagi akong nai-injan, laging nare-reject. Ganun ba talaga dito sa networking? Sabi niya, bro, tuturuan kita may sistema paano gawin? May Facebook ka ba? Sabi ko po, yung Facebook ko nga, ginagamit ko doon, panliligaw, etc. Doon, ginagamit ko, sabi niya. Ngayon, mag-build ka ng grupo, tuturuan kita. Yung good news po. So nag-train po kami siguro mga two months kasi part-time pa lang ako noon, nag-schedule, schedule kami ng training. Hanggang sa nakuha po natin yung sistema. Yung sistema na yan, yun po, doon ko na-hit yung first million ko sa AIM Global. Okay? So good news po noon, Ah, ang kagandahan po ng grupo natin na UEI, sinishare po natin yan yung sistema. Every Monday po, meron po tayo training na ginagawa, Macdo El Pueblo, 8pm. Okay, Monday. Ayan. Monday po. So, wala tong patid? Wala po. So, four times a month, ganun? First Monday, second Monday, third Monday of the month, module one po yan. Okay. Then, fourth Monday of the month, or last Monday of the month, module two. Keeping so, naman po yan. Sa, saan to? Sa, sa... Macdo El Pueblo. So, sa mga hindi po nakakalam ng Macdo El Pueblo, <laughs> Diyan lang. Saan ba? Ako, di ko masyadong kabisada eh. Diyan lang. <laughs> Itanong yeah. Nyo na lang po. <laughs> hindi, kasi maraming first time na makakapanood nito. Saan yung Macdo El Pueblo? Kung taga Laguna siya, taga Cavite. So, mas maganda. Uh, malapit siya sa Mega Mall. Oh, pag, pag nasa may Mega Mall. Dadaanan. No, dadaanan. Okay, no. You oh, basta pag nasa Mega Mall po kayo, pwede ipagtanong okay, doon kung saan yung Macdo El Pueblo. Talagang doon eh, no? <laughs> okay. Ayan, thank you po. Ay, yun lang, yun lang. So, ab, ab uh, ano nyo po, ah? abangan nyo si, si Captain Sunny Boy sa McDo Pueblo every Monday. Talagang nag-plug, you know? Oo. Libre ba ito, boss? Libre? Ay, may bayad po. May bayad. Uh, 150 kakainin naman po nila yun. ay uh, so, yung 150 pagkain lang. Pagkain. So, ang turo, Free libre. po yun. Free. Okay, palaban natin, Sunny Boy. Alright. Uh, kay Chris. Okay. Paano eh, tanong ko rin kayo sa'yo, paano ka ba nag-online din? Uh, Nag-start ako sa, abatihin ko muna yung mga ACI Tropang Entrep sa iba-ibang bansa. At oh, saka sa buong Pilipinas. So, so, live po ito, live. Live ngayon dito sa atin. Mm -hmm. uh, okay. By Justin TV. <laughs> Wala na. Uh -huh. Ano, nagsimula ako ng online marketing kasi yung apply ni Captain Sunny sabi na gano'n, na, na nakakapag-online na ba kayo? Sabi, online po, opo. Nag-facebook kami. <laughs> <laughs> Hindi, ibig sabihin yung nagre-recruit ba kayo online? Sabi na gano'n sa Upline Bird. Meron kasi akong downline nagtuturo, kung iba, namimingwit, itong downline ko na to, nagahagis ng lambat. Sabi na gano'n, gano'n daw kalakas, gano'n daw kalakas magpa-pay in sa online. Siyempre, nakiris no ako, sino ba naman na ayaw ng gano'n? Tama ba? Kasi may nag-online, nagpe facebook pa isa-isa, ito daw, pag nagpa-pay in, 50, 100. Sabi ko, gusto ko yan. Tama? Gusto niyo ba yun? <laughs> <Yes>. <laughs> Tapos, tama-tama, in-invite ni Upline BRC si Captain Sunny, nag-train sa amin, nabaliw talaga kami. Kasi sabi, sabi namin, yung guy na experience niya, na Indian, ganito, na experience din namin, samantalang sa online, pag nakita mong online, wala naman tanggi, kahit i-add mo lang doon, di ba? Wala naman tanggi. Kasi bakit? Eh, naka-add ka na <laughs> eh, di ba? Pag nag add mo uli, di ba? So, Kulit Ganun di ba? Ganun lang, diba? Ganun lang eh, sa presentation. So, pinag namin, Uh, doon nakakatawa nga kasi nung nagsimula kami, hindi kailangan masyado magaling sa Facebook kasi hindi nga ako magtag mag-tag. Sabi nila, kailangan daw naka-highlights ah, tag ito, naka ko itatag mo yung tao. Basta ako, type lang ng pangalan. Ah, ganun pala yun, sabi ko, di ba? Kaya lang, kumita na kami kasi inaral namin yung online marketing. Yung Facebook marketing. Madali naman kasi aralin. Kailangan mo lang talagang ano, ah, gustuhin. Kailangan mong gustuhin. Tapos yun nga, nangyari sa amin, lumaki yung income namin bigla gamit yung Facebook marketing. Hmm. Diba? So sa ganun lang kami nagsimula Kailangan, Kailangan mo lang lila. talagang mag-adapt Kailangan lang mo talagang mag-adapt Kasi sabi nga ano daw to eh Wave 5 Nandito ngayon Yun, tama. Nandito yung five. kapirahan ngayon sa online Pag wala daw ang negosyo mo sa online Old school ang old business school. mo <laughs> <laughs> Saka no, no, the business, hindi ka nga. magiging global player So pag sinabi hindi ka magiging global player Hindi ka talaga kita ng million a month So lahat naman tayo gusto kumita ng one million a month Tama ba? So, kailangan maging global player ka. Kailangan talagang, um, kailangan mo talaga mag-online. Kailangan mong pag-aralan online. So, katulad ngayon, nandito kayo, yun yung pinaka-best ng ginawa niyo ngayong araw na to. So, palapan nyo naman. Pero, pero, mag-commercial lang ako. Para ang ganda ng audience natin, pwede ba pick, ano salti <laughs> Kasi may Facebook din ako eh. Update to. Ayan. Kasi po, kami, lagi kami nag-update ituturo namin sa inyo bakit natin ito ginagawa. Ano yung science nito? Uh, uh, ituturo ko sa inyo yung pinaka-explanation, yung katuloy na-explain ko sa isa ni, eh? bakit kailangan ka nag-update lagi. Si Robert nga kanina, nag si RTD, uh, sabi niya, ito na yung solusyon, mahina ako mag-direct. Isipin mo, top five, mahina pa mag-direct. <laughs> ito pa sabi sa akin, ah, ito na solusyon para umaman ng todo. Sabi ko, oh, grabe. <laughs> top 5 no? Bakit lalakas na ako mag-direct? Ito na talaga solusyon. Ito na ang sagot kasi ano eh, di ba? Nag-uumpisa na daw siya mag-online. Nag-uumpisa pa lang. Sabi ko, nag-uumpisa ka pa lang. <laughs> yung, yung isang milyon may isang buwan, yung milyon na kinikita mo, nag-uumpisa ka pa lang. <laughs> Top five na, tsaka pa lang nagsisimula. Oo. Oh. Grabe, no? Sabi ko, sige, mag-uumpisa pa rin lang ako. Sige, mag ako. Yes! Ayan. Yeah. Sama ko kayo. Kanwari talaga totoo. Sabihin nila din matuto, wala nga kang guess. So, So, okay po. Uh, ikaw, Jay, paano ka nagsimula? Sige. Um, maraming akong tinatry, gaya na sinasabi ni Up Chris. Uh, online na, Friendster pa lang, nag-online na ako eh. Nag-invite na ako doon. Kaya lang, ang ginagawa ko doon, syempre, invite sa Friendster, in-offline ko, in-invite ko sa office. Yan lang, yun pa rin ang chances. Marami pa rin Indians. <laughs> so, yun, nagtatry ako, uh, tapos um, na-meet namin, itong taong to, si Kapitan. <laughs> tinuro niya sa amin yung sistema na ganito pala yung dapat gawin. So, may mga iba silang ano doon. Uh, may mga ibang, akong ginagawa na, na tinuro niya, na hindi ko lang na-document. So siya, na-document niya lahat, nagawa na niya ng sistema. So mas naging clear yung, yung naging sistema So, yun, although nakakadirect, direct pero yung part na keeping, doon talaga, uh, kaya pala yung ko talaga nakuha yun. Uh, pala pa natin, Boy. si Robert, ano yan eh, online ko yung nakuha, di ba? Sa Prinster. Kasi nasa Algeria na yan eh. Isang taon may kalahati. Oo, oh, talagang recruit na recruit lang. Oh, bumigay. Nakuha ako. Ayun. So, dito tayo sa part 2. Okay, gusto mo ba ano, explain natin yung ano, yung science nung online? So bakit tumatakbo siya? Uh, bakit kailangan natin tong ginagawa natin na to? Bakit may mga may tinatawag na video marketing? Bakit lagi kami nagpapa nagsi-selfie? Nag update nag update pinapakita namin yung nangyayari sa office, nangyayari sa business. Happening right now. Oh, happening right now. Um, kasi marami bang first-timer dito? Kasi pwedeng some of you parang nababado yan. Kasi kultura natin ng Pilipino yung parang, eh, uh, tama ba? Parang hindi ko kayang gawin yan, ayaw ko yan. Ganun tayo na hindi mo alam bakit ayaw mo. Hindi mo alam bakit ayaw mo. Ayaw ko lang. Masyado ka lang conscious. Tama ba? Parang, eh, ano sasabihin ng mga friend ko? Mga oh, mga social effect ng Pinoy, di ba? Eh, ano sasabihin ng mga friends ko eh? You know, kasi kami, di ba? We don't do that things eh. Ang gano, di ba? English. Uh, english. Nag english Are, Oh, uh. mga ano. Pa, ano kasi. Saka may bibigay kami sa inyong pattern. Bakit tatanggalin to, gagawin to. Ipinapakita dito, ano? So, may explain namin to lahat sa inyo. Yung science nung buong diskarte o paano tumatakbo ang online marketing. Yung tipong pag nag-online ka, happy-happy ka. Kasi alam mo yung purpose ng ginagawa mo. Yes. Tama po. Okay. ah uh, concept na. Okay. Um, dito na ako, siguro mag-jump na ako dito eh. Paano, yung paano, sa katulad ng mga bagwa dito, paano ang unang gagawin para mag-start ng online? Anong unang gagawin? ah uh, sino sasagot nito? Ay, ikaw na lang. Yung unang-unang -una niyang gagawin. Aba, okay. Off online, offliner ako. Sige, million daw ang kitaan dyan. Gusto kong mag-online. Anong una kong gagawin? Yung una mong gagawin, syempre, magkakaroon ka dapat ng gadget. Mag-online kayo, eh, tama ba? Iba kasi may downline ako, nag-online, yung cellphone niya, 3310 pa. Sabi, bakit, bakit ka on and off? Sabi niya, apply na lang mo naman na nakiki-internet lang ako sa kapitbahay. bahay. Yung mga computer shop, hmm. ganun siya. Tapos, pangalawa, dapat, may internet ka na laging dala pocket wifi, etc. So, requirements, requirements to? Requirements talaga. Uh oo. -oh. May dapat, isa rin kasi akong downline app. Uh oo. -oh. Ba't lagi kang on and off? Tanong ko sa kanya. Offline. Yung password kasi nung ano, nung kapitbahay namin, yung wifi nila, pinalitan. Uh -huh. Kaya, uh -huh. ayun, ano, offline ako. <laughs> Nagnanakaw ng... Nagnan, oo, ano? ganun. Uh -huh. So, dapat, online ka dati, online ka talaga lagi dito. Bawal offline dito. Mag, yung on and off ka. Kasi yung Facebook mo dito, parang ano yan eh, parang tindahan mo na na laging may kakatok. Okay. Dapat online ka lagi. So para ka magkakaroon ng tindahan, so 'yun ang punan mo ngayon. Yes. Gadget, gadget saka ah. internet lagi. Tapos, alam ko dapat may Facebook. Yes. Gagawa ka ng Facebook. Facebook. Then a-attend ka ng training. Okay. Sa so ka-attend sa sinabi ko kanina. Kailangan may, may may internet ka, may pocket wifi ka, may gadget, gadget ka. ka. May mga mura kasi ngayon eh. Mura lang? May Maka. mga 6,000, pwede mm. na mag-internet mabilis lang. Mga smartphones. Smartphone. Oo, tapos kailangan may Facebook account ka. Ngayon, pag may Facebook account ka naman, ah, uh, Jay, anong gagawin? So, good question. Oo. Uh -huh. So, ganito lang gagawin niya kabayan. Kailangan yung ayusin yung Facebook nyo na magmumukha mag siyang business. Pang -business. Uh -huh. Uh -huh. So, may may actually may ginawa ang ang ACI na website pattern Pattern, uh, pattern para uh -huh. at guide niyo So mas madali nyo siyang at least anytime pwede nyo siyang ma-access. Uh -huh. Okay. So, so I ready ba? Ready. Ayan. Uh -huh. Ayan. 'yun. So how to do business online. Etong pag usapan din natin mamaya 'to natin ha. Maganda 'to eh. Yeah, so it's ano lang 'to? Simple lang. Syempre nag offline ka. Um basic pag-offline ka, 'di ba? Dapat ah uh, ang tawag doon, magmukha kang pogi, mukha kang maganda. Tama? Medyo magastos. Tama, kailangan mo mag, may magandang damit, magandang sapatos, magandang... So, may, medyo magastos. Sa online, kagandahan dito, hindi mo kailangan gumastos ng gano'n. Kung habang nag-umpisa ka, kailangan mo lang pagandahin yung Facebook mo. Ano lang, kailangan hmm. mo lang magpa... punta ka sa isang... Anin? Party, pwedeng... Poto sa studio, studio. Oo. O kaya uh, ipa-photoshop mo na lang. Ako, ang photoshop ko ko kasi <laughs> <laughs> ang kikinis ko po tama, kasi kasi photoshop lang po 'yan sa personal ang nako bungkal-bungkal yung mukha. Sa photoshop ko. kasi may lipo din up, di ba? Nalalipo rin. Uh, Pwede uh, din. Uh, so hindi na kailangan po. si Belo sa ano, sa online. Uh, uh, yes. Artists uh, artist na lang. sila kalayan uh, wala eh. But ang pinaka website na ito, uh, www.aciplanning.com weebly.com. Ibibigay natin mamaya yes, po. para nila. So nandiyan lahat kung paano umpisahan ng Facebook. basic na basic lang paano paano mo gawin tas may mga security ano yan something para at least maprotektahan mo yung timeline mo. Yan. So basic na basic and kagandahan dito pag naayos mo ang Facebook mo uh, actually yung prospecting na part madali. Kasi maayos yung Facebook mo madali magtiwala, madali mag-trust yung yung pinaprospect mo, and minsan, sila na mismo lumalapit. Ganong kaganda ang online marketing. Yan, so, nandyan oh, po lahat. Okay, ganito. Ah uh, yes, para mas malino sa kanya. Pwede ano, simula natin sa una. Total, trabaho na tayo. Dito lang tayo. Okay. Okay, pa-explain ko na to lahat. So, FB transformation. So, kung pwede, magpalit na lang kayo ng bagong Facebook account. Facebook account. Bakit? Nandiyan na yung mga, sa Facebook mo ngayon, may mga kaibigan ka dyan na nega, na tinatawag mo. Tama ba? Marami dyan na hindi mo pakilala, hindi mo basta, basta inaccept mo lang na inaccept, hindi mo di mo monitor kung okay yung kaibigan na yon. So, uh, pinaka, pinaka the best pa rin, gagawa ka na lang ng bagong account mo, na Facebook. Tama po? Um, sa may mga gusto naman ituloy yung Facebook account nyo, pinaka the best, i-unfriend mo yung dating mga friend or mga ka, mga kamag-anak, kakilala. So change your friend if you want to change your life. Tama ba? Yes. Kasi matagal mo silang kasama, di naman nagbago buhay mo. Try mo kasing baguhin kaya ayos sila. Baka magbago. Actually totoo po 'yun, may science 'yun. Kailangan mong palitan. Ah, uh, bakit magpo-post ka ngayon diyan ng mga ano, pera, positive na bagay, positive na nangyayari, mga gusto mong mangyari. Pag may negative kang kakilala, ano, Yes. May magko-comment diyan. yung yanka na naman. Ano naman 'yan? Saamo na hiram 'yan. <laughs> hindi naman sa iyo 'yan. Maraming hindi maganda, hindi mag maraming hindi magandang mangyayari pag hindi mo tinanggal yung mga kaibigan mo na ano yun, na negative. Yung ang nakikita sa mga bagay na pino mo ay pangit. Maraming gano'n. Haters. Kahit maganda ang sinabi mo, ang nakikita ay ano? pangit. Ant lahat. Kasi ang haters o mga negative na tao, kahit ano i-post mo dyan, ang tingin nila dyan, pangit. Wala kang magagawa sa kanila. So, hindi mo kasi sila kailangan i-please. Ang kailangan mo lang sila ay ano? Yan, friend. Walang, ha? Opo. Pinsan mo, kamag-anak mo, kapatid mo, negative, unfriend. Wala pong personalan, negosyo lang. Tama, hindi? Walang personalan, negosyo lang. Gusto mo mabago, magbabago talaga tayo. Gusto mong mabago buhay mo? Yes! Babagoyin talaga natin to. Tama po. Wala yung, ah, sama mo, hindi ka masama. Pinoprotektahan mo lang ang business mo. Tama po. Yes. Okay. So, kung makakita mo doon, kung pwede maglagay ka doon ng medyo formal ang dating. At wag na wag kang maglalagay ng profile mo na naglalaba ka. <laughs> yes. O, hindi related yan. Walang dating yan para sa yun? Sa Facebook, walang emotion. Huwag ka dyan pagpapalagay na nakadextrose ka, humingi ka ng emotion, humingi ka ng simpatsa sa ibang tao. Para saan? Para maawa sa'yo. For what? For what? Anong benefits? Paawa sa'yo. Para ano? Bigyan ka na pera? Hindi ka naman bibigyan ng pera. Correct. Hindi trabaho ng isang payaman ang humingi lagi ng simpatya Lalo na sa ibang tao. Correct. Correct bawal ang drama sa success. Bawal ang maarte. Sabi ko, wala namang mahirap talaga. Marami lang maarte talaga. Uy, <laughs> may sakit ako. Patay yung aso ko. Diba? Nasugatan ako. Diba? Hindi ka artista. Di ba? Hindi. Negosyante ka. Okay. At ito, pakitaas nga po ito. Huwag na huwag kang magpo-post dyan. Nakita ang legs kita katawan. Kita kaluluwa. Bakit? Ikaw, pag nag-post ka ng gano'n, pag may nakita, ano sasabihin sa'yo? Ini-invite mo. Anong binibenta mo? Katawan. Ah, style lang nito ang kunwari negosyo, pero katawan to. So, lagi, guys, kung anong, kung anong, kung ano makita sa'yo, yun ang ina-attract mo. Tama. Kung anong makita mo sa Facebook dyan, bo, mag, madrama -ma ka, ang makukuha mo ang mga tao, ang magiging friend mo, madadrama. drama pag nagpakita ka ng legs, nagpakita ka ng na katawan na hubad, ang hinahanap mong tao, yung mga taong ano, malilibog din. No, yes, walang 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 lokohan. Magpaawa ka diyan, ang ma-attract mong tao, yung mahilig maawa. Yung focus lagi sa poverty. Pero pag nag-post ka diyan na negosyo, pera, pagkakakitaan, opportunity, payaman, ano ina-attract mo? Yung mga taong gusto ng ganun. Okay. So, ikaw ang nagko-command, kumbaga para ka namimingwit. Kung anong pinapain mo, depend, dip, depende sa pain mo, sa gustong, diba, di ba, di, nagdidepende sa pain mo kung anong isda ang gusto mong mahuli. Correct. So, ingat kayo sa mga pinopost sa Facebook kasi pain po yon sa kakagat na isda. Maliwanag po. So, very basic. Very basic. So, ito po, ibibigay namin to sa inyo para i-review nyo. Parang malino na malino talaga. Napaka-basic po ito. Uh, okay, ito. Do not change your real name. Bakit? Pag ikaw gumamit ng alias, may tinatago ka. So, ang gusto ng tao, lalo na yung bagong naghanap ka ng bagong kaibigan, correct? Gustong-gusto niya, yung totoo ka talagang kausap, ikaw talaga yung taong yon. Kaya ibalik mo na yung mga dati yung pang... Pwede kang maglagay sa gitna. Like ako, parang naglagay ako ng uh, BRC, alias ko. Okay lang yun. Pero yung Roy Roy, yung Roy, pangalan ko talaga yon Tama po. So huwag kang maglagay ng ibang pangalan. At kung pwede, mukha mo talaga ang nandyan. Tama po. wag kang maglagay dyan ng mukhang artista. Unang-una, hindi na maniniwala. Tama ba? Ikaw, pag may nag-add nag sa'yo, tapos artista ang mukha, anong-anong sabi mo? Ay pangit 'to, iniiya siya sa katawan niya. Tama? Ah, wala, may security sa katawan. Hindi to totoong tao. Kasi una-una, mukha ng aso, mukha ng matalang mata ang nakita. Correct. Artista, foreign, ah, 'di ba? Diba? So, 'yung palang lang reflect na hindi ka ano, hindi ka ha, hindi ka hindi ka confidence or hindi ka wala kang tiwala sa pagkatao sa sarili mo walang sasama sa wala sasama sa sa business kung ikaw mismo wala kang tiwala sa sarili mo. Kung wala kang gratitude kasi takot kang ibandera yung mukha mo. Tama. So hindi dito may Facebook account pero ibang mukha ang nakalagay. Siyempre wala nga amin. <laughs> o oh, naman. Wala. <laughs> wala nga amin, siyempre. Ah. Uh, yung private setting niyo, ayusin niyo. Sige po. Paano mo to? Abante mo to. Ito, ito. ah uh, isa sa mga dapat mong pinupost yung activity sa team. Mga ginagawa mo. Mga nangyayari, mga pwedeng mangyari, mga anong gusto mo, pinupost mo yon. So, next. eto mga basic lang to. eto mga motivation. Kung pwede mag-post ka dyan, motivation lang. Basta in short, puro positive. No drama, no horror, wala yung mga aksidente, kasi minsan trip na trip mo eh, may aksidente sa ano, nilagay mo. May bagyo, nilagay mo. Hindi konektado sa business mo yun. Anything na nag attract ng fear, nagbibigay ng fear, nakakatakot, nagbibigay ng takot, wag, na wag mong ipopost sa Facebook mo. Gusto mo kumita ng malaki? Sundin mo to. Period. Horror, ano pa? Karahasan, droga, aksidente, kalamidad, negative. Basta anything na related sa negative, wag na wag mong ipopost kahit ikaw mismo. Kahit ikaw mismo na aksidente. Marami dyan, nasa hospital ako, sobrang sipag ko. O ano ngayon? <laughs> diba? Ito sa sige, uh, sige. Pa sige. Pa paano yung ano? Yung mga, kasi baka mamaya nagtatanong question nila na, pa paano yun selfie ng selfie? Tapos mayat maya pinopost. Ay, ako naman yun, mm. yun related naman to sa si business ko kasi ako to. Mm. Diba? Nakakatulong ba yun sa, online sa online natin, sa business natin? Ano sagot mo? <laughs> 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 diga, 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 diga. Sige. <laughs> <laughs> Ako ba? Ako dapat ang nagtatanong eh. Sige, sige. Ano sagot mo? Ano sagot mo? Gusto ko 'yon, gusto ko 'yon. O, oh, kasi 'di ba ganoon, maraming selfie na selfie. Piliin niyo naman baka mamaya pa, sa linaw ng camera mo pati 'yung morning glory mo nakikita, tama ba? Ayun. Nagse-selfie kami pag 'yung sa ganitong activities. Pag may mga crowd, pinapakita namin. So, okay na tayo dito, boss? Ayun. Kaya na dyan na rin. Nasabi ko na ba lahat? Sige, itaas nyo nga. Anyway, ibibigay namin to. Basta 'yun ang explanation doon about doon sa Facebook mo, bakit ka magpapalit at bakit mo babaguhin. Uh, okay, ganito po 'yan. Ang uh, Sunny Boy, sino ang market sa OFW ng, ng Facebook? Sino ang pinaka-market natin, target market sa Facebook? OFW po talaga. Oh, katulad ng grupo namin, may project kaming tinatawag na OFW yan sa Pinas Project. Ah, pwede yan. pa tayo, kahit isa lang. Pakita natin yung t-shirt. Ayan, si Parts lang para matangkad. So, parang go-home project. Ayan, okay. So, uh, good news po, karamihan, marami na pong umuwi ng mga OFW yung ginagawa full-time. Ah, uh, umuwi na? Yes. Ah, uh, yes. So, palapanan natin yung mga OFW. Ayan. Okay. Ah, uh, ganito po yan. Ang um, number one target market natin is OFW. Bakit? Ah, uh, gusto natin silang, ah, uh, alam mo yun, tulungan kumita tulungan kumita maalis na doon sa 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 sitwasyon na alam mo hindi man kumikita naman pero eh, malayo sa family alam mo may something okay ang ang sinasagot po kasi natin dito kaya kami lagi nagpapakita ng activity mga ginagawa araw-araw ah, hindi yun pang hype lang nililim, namin sabi nga namin doon ito im impo -tayment. Information and entertainment. Ini-entertain natin sila. A reporter. Reporter, kami po ay uh, ang trabaho natin mag-coverage. Mag-coverage ko ano nangyari sa business empire natin na global. Tayo po ay reporter. Nare-report natin sa kanila kung anong mga nangyari at mga mangyayari na maganda sa business nato kasi ini-encourage natin sila. Okay, pamilyar po ba kayo sa Pinoy Big Pinoy Big Brother? Yes. Anong mayroon doon? <laughs> camera, camera. di ba? So, kung makakita niyo po, iyon ang tinatawag na uh, reality, reality show. Show. So, ito po 'yan. Ang mga OFW natin, ang pin, ano ang pinakasakit ng OFW? Homesick, di ba? So, alam mo po, para makarelate kayo mga katropang in trips, mga kabayan, ah uh, pag nasa abroad ka, ano laging utak mo? Pilipinas, Pilipinas. Ano meron sa Pilipinas? Ano sa Pilipinas? Kumusta ang Pilipinas? Ano meron sa Pilipinas? Ano bago yung mga meron ba Pilipinas? May traffic pa rin ba sa EDSA? So lahat ang utak mo, busy-busy ka kung ano nangyayari doon sa homeland mo, sa sa kinagalingan mo. Uh, kaya po kami, ginagawa namin itong selfie, pinireport, ito nangyayari, happening now. Nag-report po kami sa kanila. Kumbaga, pinifeed namin ng information na maganda yung utak ng mga OFW para ganahan siyang magnegosyo ganahan siyang umuwi na sa Pilipinas at magsumama na sa business natin. Yun po yung science nun. Tama po. Reporter ka. Hindi ka lang umi-eksena or nagpapasikat o nagpapakit dyan sa Facebook, kundi nag-report ka. Kung yun ang magiging trabaho mo para kumita ka ng malaki, gagawin mo? Yes. Gagawin mo? Yes. Kaya nga, yung Uh, ay uh, video marketing yung nagsasalita ka ito po nangyayari ngayon grabe ang dami dami ito noon po nagka -kotse. ito po yung bago nagka -kotse. grabe katabi ko po nag Grabi grabe po oh 15 years old or 18 years old kumikita po ng 30,000 a week mga ganun so kasi po punong-puno sila ng information na negative sa Pilipinas balita sa radyo kasi po noaminin uh, natin ang mga ang new ang media ang binibigay lang na 80% na binibigay na feedback about sa Pilipinas is ano? Negative. Negative na nangyari. May pinatay, pinatay, kinurakot, inubusan ng pera. Ano pa? Kalamidad. Lahat mga na ganun. baho ang pinapakita. So this time, ang concept na to, baguhin natin yung pinifeed nila. Labanan natin yung mga taong nagpifeed ng negative, gawin natin positive para gumanda naman yung pagtingin nila sa Pilipinas, magbato sila ng positive na energy, magbago tong lugar na to. Tama po. Kumbaga, we, we, were the beholder of the lights. Kumbaga, nag, tayo may hawak ng, ng liwanag. Kailangan kasing mapalitan natin yung utak nila na negative. Kaya pinapakita natin puro positive, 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 positive. Kaya sila, oh, okay, maganda yan, maganda yan. Then, doon na nagsisimula yung Marami nangyayari dun eh. Okay. So, balik tayo kay Chris. Chris, sa experience niyo ba sa online, ilang prosyento ang tinaas ng income mo? Eh, mas Ay, masarap to. Ay, ang sarap na. nung... Sagutin niyo lahat to. Ayan, ang sarap. Kita, nung... ano, usapang kitaan to. Bistuhan ng income to ngayon. Ang <laughs> nakakatawa right. kasi, nung sinabi ni Upline Bert dati na yung downline niya na yun, nagahagis ng lambat, imbis na, yung iba na, namimingwit lang, sabi ko, malaki income nito. Nakakatawa kasi din ko nakita promo, uh, meron mga 100% hanggang 1,000% po yung inilaki ng income. Ibig sabihin, meron ako kilala ha? 1,000%. 1,000%. Kung baga nagti-10,000, naging, naging 100,000. Mga ganun ang usapan. Dito po, may kakilala ko from 30,000 a month, naging 300,000 a month. After 1 year. After lang one year. Hindi na ako lalayo. Alam niyo kasi yun? Si Kapitan. Yeah! <laughs> <laughs> Abistuhan eh. May abo sayap sa likod. So, ang laki talaga nung ano, ang laki talaga nung porsyento nung uh, na nag-online. Pati sa amin, mga personal income, nag-consistent doon sa six figures. So, lumaki. Tapos sa grupo, yung hindi mo naman nakikita dati, si pasimpleng nag online online mayamaya, maya umaakit na ng stage. Millionaire circle na. Nasaan ba si Nikki? Woo! Wala pa naman natin Na Onliner. Nasaan ba si Nikki? Oh, nagulat nga sila. Sabi niya, millionaire circle na yan. Eh, ganun talaga. Pakalat-kalat eh. lang yan, ha? Magano'n, hindi <laughs> ganon, naman. Ganon, ganon. Then, masipag talaga yung batang oh. yan. Oh. Tapos onliner, di ba? So, ang laki talaga. So, ang dami namin nakita na 100. So, sa so, Applying J na lang eh. Kasi nakita ka dyan, pag offline kasi, namimingwit ka sa ilog. Pero pag online ka, <laughs> ang dagat. naglalambat ka sa karagatan. Karag. Karagatan. So, lambat na gamit mo, dagat pa. Doon sa off sa offline, <laughs> namimingwit na, ilog, na ilog, ilog, pa. pa. Malabo pa. <laughs> ang dami nyo pa. Baha pa. Pasig pa. Ay, guess ko. So. <laughs> sa karagatan, ang lumang ng market eh. oh doon, kumbaga, ah, talaga, blue ocean eh na. No? O, oh, ikaw pare, ano masabi mo? Ilang persyento ba? Ay, nasabi na eh. <laughs> <laughs> Example ko na lang oh, yung sige, mga sige. downlines ko oh, sige, sige. na ako kumikita. Kasi, katulad na nung pinsan ko, andyan si Jenna B. Ayan, yun sa taas. Ay, sa, sa likod. <laughs> okay. Ano yan? Area manager yan, upline. Nung nakita niya, kumita ko sa online marketing, nag-resign. Saan sa SM. SM, oo. Oh. Nag-resign. Ngayon kumikita na ng 100,000 wala pang isang taon. Woo! Palapan natin. Tsaka yung upline ko. Sino? Si Adrian Bito. Ay, akala ko yung doktor. <laughs> yung dok Kasi upline ko rin si Adrian. Pero dok ay, yung doktor ba upline mo? Si Doc Arthur. Pinakita ATM sa akin, gas-gas. Gas-gas. Araw-araw nag-iingkas. nag, nag <laughs> Sabi ko, bakit? Wala, trip ko lang nung pumasok kasi yung grupo ng UEI sa ano online marketing, yung upline ko si Ap Adrian, kumikita ngayon ng halos 700,000 a month. Oh. Grabe. Si Asan ba si Adrian? A upline Adrian, na po Samba? Si ba? Bonus yun. Ay, nagbibilang ng pera. Bonus yun si Adrian. May, may ano pa yun, may kakulitan pa yon na sobra. <laughs> may ano yun, may bipolar ata yun, di ba? Hindi, <laughs> <then> joke lang. <laughs> may camera upline. <laughs> Hindi, positive yun. na oh, positive. Nagamot ng 247 <laughs> <Okay. laughs> Hindi, ang kulit nun, pero di ba, galing, uh -oh. hindi, nakita ko kung di, hindi pagalingan, hindi magaling magsalita. Ay, kung di, hindi, ito na yung ano, hindi na pagalingan talaga dito magsalita. Pasipagan na lang, magpasipagan na lang huh? prospecting, oh. Magagamit mo kasi yung kulit mo eh, sa online. Kulit kulit talaga talaga. So, isa yung sa dapat ugali. Kulit talaga? Kulit. Hmm. O, isa sa asset, kulit. Pag makulit ka, may asset ka. Pag makulit Asik ka kasi yun. makapal yung mukha mo eh. Oo. Oh, Oo. Oh. 'Di ba oh. ang, ang kapal kasi sa Pilipinas ang salitang kapal negative. Pero sa English guys, ano 'yan? Guts. Social na pangal, 'di ba? Social guts, no guts, no glory. Sa atin, doon mo makita sa Pilipinas eh, may mga bagay na dapat positive ang ang paningin mo pero negative. Parang ako makapal, makapal. Parang ayaw niya. 'Di ba pag makapal ka, talaga nga asin ka, makapal ka eh. 'Di ba? 'Di ba mas positive sa atin pag si balat si buyas. 'Di ba matusok. Iyak. Na reject. Nabuhay sa drama. That's so no guts. Then expose kasi sa drama. Pag expose ka talaga sa drama, ang magiging a character mo parang isa kang dramatic na actor or actress. Tandaan niyo po 'yan. Kaya ingat po kayo sa kapapanood ng drama, pasi mahahawaan ka, magiging sistema mo yun. Kawawa ka po. Isa po yun sa load sa buhay. Mabigat na load sa buhay. Isa po yan sa nagpapabigat. Okay, balik tayo kay Bito. <laughs> so, nagsis 700,000. Oh, okay. grabe. Saan po Ortigas na. Alam mo, na, ano? Nakakondo na, sariling condo na. Oo oh, nga eh. Grabe. Tapos may kotse ito. Sabi ko, ba't yung kotse yan? Na, may kotse yan. Misa nakapark lang yan sa tapat ng, ano yun, sa may Ortigas ah, ah. Sabi ko, parang baliwala. Kasi ang daming pera. Daming pera. Ko. um, pero nakakahina, nakakahinanakit ng loob eh, no? Tama pa yung ako? Kami, bago kumita ng ganyan, 700,000 a month, uh, ah, abot limang taon. Tapos ito, isang taon. O oh, halos, wala, oh, halos mga isang taon nga, pinag-online tayo, halos isang taon. Sunugin ko yan. <laughs> 'di <laughs> ba? Kumbaga sa amin isang truck na rejection sa kanya isang sako lang. <laughs> 'Di ba? Parang ganda naman ng online. Oh, <laughs> hindi kayo ano kami sasabay kami diyan. Okay, ah uh, Jay, yung ano, yung porsyento kita. Uh, up, eh. oh, wala ka ng mic. mic. you know, malaki yung apps. Tapos natutuwa ako dun sa mga leaders ko na FW. Kasi may nagme-message, apps, ano, Three months, grabe, nag, ano, 200,000 na pala ako. Ngayon, nagme-message sa akin. Three Ipon months, nila yun, ha? Kasi usually, di ba, pag OFW, uh, lahat, ano, padala, padala, yung pera, padala. Hingi ni ate, ni kuya, uh, ni mama, ganoon. ni ante. Di ba? So, ganun, ang laki uh. ng tulong kasi hindi nila, na, hindi nila ini-incash. Wow. Kasi nga, si-save nga daw nila para sa, para pag-uwi nila, ganto ganyan. So, ang laki ng tulong. Kaya, ano, grabing, ano, thankful talaga ako sa online natin, online system. Kasi maraming natutulungan. So, simple lang, di ba? Kung kumikita yung ilalim mo, di ba? Kikita ka din ng malaki. Yan. So, yun ang kagandahan po talaga ng online. May, may dagdag ako. Ah. Ba't parang hindi mo sinabi kita mo? <laughs> Ba't kayong dalawa, kayong dalawa tatago? 500 eh. kasi sa kanya. <laughs> ito po dalawang ito, Motero Club po ito. Ayan. Upline, may dagdag ako sa sinabi dalawa. yan. Ito, nakalimang kotse na ito, mamang yan. Dalawa kotse ngayon yan. Isang Estrada, sa isang Montero. Di diba? ba? wait lang. Bat ah, May dagdag ako sa sinabi niya. Ano yung daw? mga kumikitang WFW. Yung ganda kasi, nag-post yung isang downline. Sabi niya. Mm. Thank you, in Global, nang dahil sa'yo. Yung ipon ko ngayon, yung swildo ko. Yung ginagastos ko ngayon sa pamilya ko, yung kita ko na sa Aim So naatas yung yung post niya ganun very ah. ano talagang nagpapasalamat siya sa InGlobal nang dahil doon yung yung sahod niya doon iniipon niya na savings niya na tama yung panggastos niya sa pamilya niya dito sa Pilipinas kasi yung ATM nasa yun, pamilya niya hmm. yun na ginagamit grabe no Oo. so magkano kayang gastos na yun hindi <laughs> ko na tinanong <laughs> pero kumikita siya Oo. kasi di ba pag, pag pag Pilipino ano pag Pilipino pag ano talagang gagastos talaga kasi hindi nila pinaghirapan di ba yes dapat pinaturoan niya mag-network. <laughs> Pang hindi yung network, ganyan padalahan. <laughs> <All right. laughs> control yung encashment. Alam mo po ano, ito direct. Ako control. A ako, guys, po ako. wag uh, huwag po kayo ano, pag kayo, example, may mga OFW, di ba masyadong attached kayo sa family nyo. Parang, mm, doon sa sinabi ni Big Soto eh, pag igala na, pag nag-abroad ka daw, huwag ka ma-stress kung ano ipapasalubong mo. Sige kuya, kay auntie, kay kuya, sa mga pinsan, huwag ka ma-stress sabi, ah, enjoy mo yung pera mo. Kasi sabi niya, huwag mong padala, huwag mong huwag kang ma-stress doon. Kasi kung kaya, kung kaya mo mag-abroad, kaya rin nila mag-abroad. Ito po, ah, kasi hindi lahat na kumikita ng pera, yung mayaman. Hindi lahat kumikita ng milyon, yung mayaman. Hindi lahat na may pera, yung mayaman. Ano point ko? Iba, walang savings. Kasi napupunta lahat sa, sa iba, kinikita. Guys, tanggalin natin yung ugali ng ano, parang gusto mong saluhin. Yung feeling hero, Marami pong kumikita sa M-Global, iba walang pera. Kasi bakit? Yun lahat, binibigay sa pinapag-aral kung sino-sino, pinapag-aral. Maling katuroan po yun. Guys, kung kaya, nilang, kung kaya mong maging positive, naniniwala ako, kaya rin nilang maging positive. Tama. Kung kaya nilang kumontra, di ba? Kaya nilang, kung kaya nilang mag-discourage, kaya rin nilang mag-encourage. Ay, ano, naniniwala ako, kaya nilang gawin yung ginagawa mo. Kaya huwag kang masyadong ma-stress sa mga yan. Tama po. Ayan po yung tip para magkapera ka. Kasi minsan, kung bigita ka ng 500,000, uh, 100,000, nabibigay lang lahat. Diba? Doon lang lahat. Tapos wala ka na, diba? Tapos nag expect ka naman na positive sila, pero negative. Kaya sumasakit lalo loob mo. May, may nangyayari? May nangyayari dito? Yes, tama, tama. <laughs> ha? Hindi, enjoy mo pera mo. Hindi sa makasarili ka. Minsan kasi, kailangan mong, alam, kailangan may, ang, ang pag-i-inspire kasi, yung ano, nakikita nila sa'yo. Okay. 'di ba? Hindi yung may pera ka pero stress na stress ka. Ito na, ito na. sino na. Ayun, na. Stress na stress ka. May pera ka tapos reklamo ka na reklamo. Hirap ng buhay. Hindi pinapahirap mo. Enjoy mo, enjoy mo, 'di ba? Okay. Ah uh, Tama po 'yon kasi hindi big sabihin may pera ka, pwede kang yumaman. Pag mali ang paggamit, pag paghawak mo ng pera. Tama po. Maraming ganyan. Isa na po ako doon. <laughs> Kasi ako pala yun. yun. Oh, next. Jay, sino ba ang dapat i-prospect namin sa online at anong oras dapat ang pinaka-the best? Kasi isa mo, hindi karamihan dito, pare, nagtatrabaho. Part-time. Yeah. O, oh, part-time lang sila. Yan. So, same case din po sa mga OFW, diba? Tinatarget natin mga OFW tapos online. Uh, ang kagandahan sa online, uh, kung ano yung best time sa'yo na free ka, yun na yung best time mo. Ibig sabihin, uh, kung nag-work ka ngayon, di gabi ka, so ibig sabihin, titingnan mo lang yung time zone ng bansa na kung saan din, nag-online din madalas yung mga tao doon. Yung gising ng mga tao. Oo, oh, yun. So, Pahinga nila. Oo, oh, yun. So, yun, dun, dun mo din, yun din mga bansa, natatarget din. Okay, karamihan, mo? anong oras yun? Gabi ba yun o umaga? Kung gabi apps, usually... Hindi, ganito, para wag natin mahirapan. <laughs> kasi may trabaho nga sila. Yeah, okay. Umaga sila, malamang. Sa gabi. So, sa gabi ba, na open, open yung time nila, imbes manood sila TV, Magilag sila, mag-online sila, alas 7, alas 8. Anong bansa ba dito hanggang alas? Sabi natin, hanggang alas, ala una, magtatrabaho sila from 7 to 1. Gabi, ano bang bansa ang pwede lang targetin nito? Usually yun Asia, Middle East. Middle East. Kasi halos same time natin. Uh, Ama, Kung umaga ka naman free, dahil kung nag-call center ka ngayon, umaga, umaga yung mga pag-online ka, pwedeng US, Europe, yan. Europe. Hmm. Uh, ang Europe, ano oras yan? Alas 4 daw, madaling araw. Magana na. Sa alas, alas pare sila ng oh, US. Okay. Oh. so, ayun po. Um, sa mga nagtatrabaho dito, gabi may, may, may pagkakataon po kayo magtrabaho pa sa internet. Okay. So, imbis manood kayo ng, ano ba yun, mga tele, ano bang mga palabas ngayon na uso? Basta di ko nakabisado. Basta yung kinakabaliwan nyo na ilang taon na, na hindi naman nagbibigay ng pera sa inyo. Palitan nyo na lang po. Ano po? Alam mo, sabi ko nga sa kanila, hanggang pwede ka, pag may time ka pang manood ng TV, Pwede ka pang yumaman sa online. Papalitan lang yung habit ng panonood ng TV sa pagre-recruit sa online. Sa pagbabad sa online. Uh -huh. Guys, sa una, hindi siya gano'n kabilis. Siyempre may adjustment. Tama po? Okay yun. Kasi uh, three months, wala. swabing swabi na. Three months, di ba? Study, three months. Pag talagang... Kasi marami ka na makikilala sa online. Tanong ka ng tanong. Tanong-tanong kayo dyan eh. Lalawak na yung connection mo dyan sa online. Yung, uy, friend, friend, hanggang dyan ka ng... I-joke mo sarili mo 3 months. Sigurado, mahina na dyan, Hindi, hindi pwedeng hindi ka kikita sa 3 months. Hindi hindi ka pwedeng hindi ka kikita sa within 3 months basta talagang may focus ka dun sa time na pwede ka. Hinding-hindi hindi, hindi pwede. Saka hindi kailangan dito yung ma hindi hindi po kailangan marunong ka mag-English. Kami nga hindi bawal po sa amin mag-English. Bawal Bawal <laughs> talaga, tagalog. tagalog. Tagalog po talaga. Ang masa lang tayo, masa. Masa po, uh, may science yun, but magtatagalog lang. Ang mga pa-English po, mga posisyal, hindi magandang prospect sa abroad. Maarte. Tsaka mahirap mag-explain ng English. Uh, mahirap. Tagalog. Hindi kasi experience namin po, nag-high-end nag, nag kami, nag-target kami ng high-end na tao, gumawa kami ng presentation English, ginundahan namin yung mga graphics namin, yung approach namin sa market is in, ano, class A talaga, hindi po gumana. <laughs> Yung Tagalog ang effective. <laughs> so nagbaba kami ng ano, baba kami ng approach. Nagmasa approach kami nung nagmasa approach kami, ay grabe power. <laughs> Dami pa. <pain. laughs> yes. <laughs> so masa lang. Bawal po diyan yung ano pa English English ka. Life is our uh, uh, It's so hot here, mga <laughs> uh, <laughs> Minsan po nakakailang. Ito, bawas-bawasan niyo po yung pa, uh, Unang-una po ang mga tao daw nagpapasosyal, may mga insecurity lang sa katawan. <laughs> So, bawas-bawasan nyo po yung pasosyal sa Facebook kasi hindi po effective. Minsan, naiilang sa'yo yung prospect mo. Yung ma-English ka, may kausap ka, ay, ayoko nyan, ma-English, may ma-English, ma-English yan. Oh, tama, ikaw. Pag may English ang tao, iwas ka o kakausapin mo? Iwas. Oh, eh, ganun ah. lang din yan. <laughs> tama, tama, hindi. Tama. <laughs> oh, uh, sige, pag may English, English na yan. Ay ah, pare, konyotics yan. Bro. Ikaw na lang ko usap dyan. Tulakan yan. Social na nga yung picture pa, English, English pa. Uh, ayaw na lapitan ng masa. Ayaw. So, ayaw na, Mas maganda po kasi ang tinatarget, ng, tinatarget natin ngayon, kababayan din natin, mga nas, mga nag-abroad. So, wag, wag kang magpasosyal para para hindi ka ano para hindi ka iwasan. Tama po. Tagalog lang. Kaya mo, 'di ba? Eh, tropa, kabayan, ano ka Kahatawan. Kahatawan, partner, parts, mga ganun, madam. 'Yun po yung mga ginagamit na words ngayon. Mga pangmasa talaga. 'Di ba? Oh, talagang pangmasa lang tayo. Kasi 'di ba, oh, ang Channel 7, Channel 2, ano yung market nila? Masa. Masa. Kasi nandun ang pera eh. So, masa lang, masa lang. Huwag po kayong Okay? Hindi totoo yun na pag tinarget ko yung big time, magiging big time ako. Hindi. Huwag mong targetin yung big fish. Ang targetin mo yung school of fish. Ang school of fish yung maraming, maraming isda sama-sama. Nandun ang pera. Yung big fish, isa lang. Tama po. Pero ang school of fish, ang katutak na tao. Tama po. So, huwag masyadong pasisyal sa mga ano, huwag mag-post yung mga pasisyal. Yung alam mo, para, yung iba kasi pasikat lang, pasabi lang na parang mayaman siya, ma may, may iangat siya sa buhay, napakapag-aral siya, i-English siya ng todo, di ba? <laughs> mga tatlong minuto, limang minuto pinag-aralan yung compose. Ginamit pa yung Google. Kalahat. Lahat yung Webster. <laughs> ah, pwede na, tama na. Oh, okay. <laughs> <laughs> na-stress para mag-post lang. Alam mo para magpasikat lang na-stress. Tama Pwede na <laughs> naman, Ako, wala ako. Kung ano ngayon? Kung Tagalog, on, mali pa spelling. Ay, syempre. Sabi ko, kung matalino ako at magaling kong mag-English, malamang call center bags ako. <laughs> yes. tiba <laughs> diba? Ay, kung ang galing-galing ko talaga, ay, eh, sana hindi ako negosyante, di ba? Sana naging scientist ako. Oh, so, tama lang to. Layo uh, na natin. Tiga, online tayo, balik. Kung sa, saan tayo napupunta. Eh. Saan tayo napunta? Okay. Okay. Nasagot mo na ba to? Ano ang advantage, ano ang nakita mo advantage sa online versus offline? Sa'yo yun. yun. Mm. Ikaw, sa oh, sa'yo to. <laughs> ikaw. Nakalagay, Captain Sunny Boy. <laughs> Sino kayo nagtanong yan? <laughs> <dun> eh. Ikaw. Hindi, <laughs> <laughs> hindi, hindi. <,inde. laughs> uh, sa'yo ito, sa'yo ito tinanong eh. Ano po ang tanong? Ano po yung... Ano ang nakita mong advantage sa online versus offline? Hindi magastos pag sa online Yun. ka. Hindi magastos. Hindi magastos. Okay, ano pa? Oh, tapos si... Uh, Di mainit. Hindi mainit. Hindi mainit. Hindi kasi nakakapagod eh. Mm -hmm. nag kasi ako mag-offline. Nakakapagod talaga. Pag yung nareject ako sa offline versus nareject ako sa online, may pagkakaiba ba? Ang laki ng pagkakaiba. Blind. Bakit? Bakit? Sa online kasi, pag nareject ka, hindi nag in ito. Oh. Marami pa. Ang dami yung pang kinakausap. Hayaan oh. mo na muna yan. Dito, dito ako. Dito ako. Oh. Ang dami. I like yung pinuntahan mo na masahe ka, nagmerienda ka, nag-absent ka pa. Ginanong ka. Oo. Oh, ka sa harapan mo. Mm. -hmm. <laughs> <Machakit>. <laughs> gusto ko Ako nga, ano eh, nagpipresent ako. Grabe. Talaga yung pawis ko talagang. <laughs> kasi nag-tricycle lang eh. Tapos talagang power power ako mag-prent. Sabi nung nagpipresent, sabi nung kausap ko. Tapos may dumaang pusa. Tapos, oh, sige, tuloy-tuloy mo, tuloy mo. Bakla, bakla eh, bakla. O tuloy mo. Sabi. Tapos, dumayo po sa, ming, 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 ming. <laughs> Pahain ko to eh. Hataw ako eh. sige, tuloy mo. Tapos, tapos, <coughs> ming, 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 ming. Ba, sakit ah. No? Nangyari. nangyayari. Sino naka experience na? No? <laughs> Saya, no? Eh, yeah, sarap yun. Ang daming kwento. Ang ganda kasi sa online <laughs> app, nag-present ka. Okay. Ang daming mong presentahan. Tapos hindi pa sumagot, hindi nuna muna yung mga positive. Uh -huh. Kinabukasan, online ulit, kakausapin mo ulit, follow up. Uh -huh. Samantalang kanina, nagmimingmingmingming. Mm <laughs> Wala, gusto mo tatsakan eh. Kay, naisip, hindi iniisip ko, pamasahe. Yung, <laughs> yung damit mo, nagplantsa ka pa na hindi ka na masanin magplantsa eh. Bumili pa ng kape. Oo, oh, hindi. Hindi oh, nga ako pinakape. <laughs> <laughs> Alright. Ayun. I think sa kano, uh, ito yung nakita ko. Diba? Um, mas mabilis kasi actually ayaw niya hindi siya interesado pwede mo siyang kuha ka sa YouTube ng mga positive na about him global pwede mo sa iwa mo siyang iwana pa na message panoorin mo to so malaki pa ang chance na mag siya mag kasi mag ang negative na tao isa lang naman yan hindi niya lang naiintindihan sabi nga daw ang negative daw ignorance lang talaga the more na na-educate mo siya the more pa na educate mo na lumalawak na kaisipan tumataas yung awareness nag yung utak nagiging positibo Tamang ta parang tayo, di ba negative naman tayo dati? <laughs> Tama, hindi? Tama. Pero na-educate tayo, ah, maganda pala. Kaya, yun ang maganda na ko, ako ayaw, ibigyan mo pa ng mga nangyayari sa ano, i-feed mo pa nung anong mga kailangan ng utak niya, nagpa-positive. So yun yung maganda sa online. Gusto nyo ba yun? Yeah. Kaya guys, yung mga halongkatin nyo na, yung mga i-harvest nyo na, i-harvest nyo na yung mga positive na mga about company sa YouTube i-ano mo na yun, lagyan mo na, isi mo na yun para ibabato mo na yun, ibabato mo na sa mga prospect mo. Tama ba yun? Ano pa? May additional ka pa? Kakagadahan kasi, uh, may isang kwarto kasi tayong ginagawa, lahat ng mga nakakausap mo, nandoon na. So, halos everyday, araw-araw, pinag-uusapan yung positive, pera, pangarap. Ha Habang nandun siya sa kwarto na yan, dadaan at dadaanan siya. Uh, Negative man siya ngayon, pero pagdating ng panahon, magugulat ka na lang, Sir, ito na po yung tracking number. Uh, Join na po joy ako. No, no. Yan. Kasi may may discar Nanuto. may discarte po dito kuyog, kinukuyog nila. Kay uh, sa mga magsisimula po, una una wag di mo to kayang gawin mag-isa at wag mo gagawin mag-isa online. Kailangan mo ng grupo. Grupo. Okay? Kailangan mo ng team. Kakabugod. So ito po binibigyan namin kayo ito kasi training nito pang first time to ano. Binibigyan namin kayo ng idea, pinapakita namin kung gaano siya ka-powerful. Kaya magiging effective talaga to pag ginawa mo to. Magiging effective kapag ginawa mo to. So may mga kuyog ditong diskarte. Eh. Ayan. Pero pinakanda team talaga. Team Lima talaga. kayo, pwede na. Pwede na. Talaga magbi-brainstorming kayo ito gagawin niyo. Tapos sa atin kayo sa basic training mo pa. Yes. Tapos may mga training din po tayong gagawin dun ito. Okay, sa iyo anong advantage, Jay? Lagi kang walang mic. Kumakain ka ba ng battery? <laughs> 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 ha? pwede. Kumukuha ng energy. <laughs> um, sobrang laki. Kasi kanina, napanood yung mga videos kanina. ba? Diba? Uh, ang nakalagay doon, sa isang month, 1 billion yung active users. 1 billion, active users. active users. User. Tingin mo, ang Pilipino, Facebook, million lang. Million lang apps, ba? Diba? So, ang sobrang laki ng market, yun yung pinaka-advantage. ah, uh, ilan tayo dito? Dami, no? 800. 800. Kahit mag-direct tayo weekly, tigbe-bente, di pa rin maubos yung market sa sa Facebook. Mm -hmm. So, ganun siya kaganda. Yeah. So, ganun siya kaganda. 1 billion yung user ng Facebook. Every month. Every month. Ang active, active <laughs> so, yun. So, asa. nagdadagdag. Nagdadagdag pa yan every month. Ano pa yan? Data pa yun nakalagay doon. 2013. So, so, mas malaki ngayon. Times ano yan? Pwede nag-times 3, times 4. Ilan ba member ng imglobal Global? 1 million. 1 million. One million, million over... Buong mundo na yun. Buong mundo na yun. So over uh -huh. ano, 1 billion. <laughs> Kabe, no? <laughs> Di na maubos. Magkasawaan tayo. <laughs> Una-unahan na lang? <laughs> ha? Wala, kahit mauna. <laughs> hindi, hindi. Paano wala, talaga pala eh. na pangarap? Kasi iba dyan, nauna lang, pag napagod, ayaw na. Tama. Kaya kahit may nahuli na nag-online, wala. Kain talaga yung ano yung tamad. Kain talaga ang tamad. Masipag talaga, panalo. Ikaw, Chris, may, may dadagdaga ba? Uh, ad in addition dun sa dalawa, nakita namin Subtraction naman. Oh, subtract, oh, subtraction dun sa dalawa. <laughs> nakita namin dun sa, ano, sa advantage ng online, yung pagsiset up ng isang event. O oh, sige, sige, sige. Sample yung magsiset ka ng isang big OPP. Offline to, offline. Offline to, ah, offline. Kung 500 yung in-expect mong guests, sa tingin nyo, mga ilang buwan bago ma-set up? Siguro mga dalawa. 3 months, two Hataw months. Hataw yan, promotion. Hataw talaga. Magano kayo? Ibandaan nyo na. Magja-jollibee. I-invite nyo si o invite mga yung Power speaker, yung mga ganun. talagang magaling talaga mag-present. Yung power talaga. E sa online, isang, di ba? Sa, so, kagaya sa amin, pitong beses kami nag-present sa isang araw. Mag, magawa lang kami ng isang chat room, 150 na yung isa. Kung saan po yung chat room namin sa isang oras na presentation, 1-5 ka agad yun. 1-5. So pinag-uusapan niya, di ba numbers game tayo? Sa offline kasi, para makapagpa-OPP kayo, kung ang goal nyo 500, isang buwan yan. Isang buwan yan. Pag-uusapan nyo para mag-invite. Jollibee tayo, mayroon, di ba? So, sa online... Sa online, isang oras. Pwede yun. Isang oras. Uy. Hindi nyo nakuha. So, uh, kata ano bang offline? Kanina ba kayo ibigay alam? Ang offline, ang offline, yung personal ka nag-present. Yung nag-invite. Yung normal na ginagawa natin, naghahakot ka dito sa opisina. Ang online po, merong presentation na ginagawa sa online. O, oh, internet. Sa Facebook, internet. Ay, para maliwanag. O, oh, para, ma para, <laughs> para maliwanag. So sa internet, kung kaya mo mag-invita ng 500, again, kung kaya mo mag-invita ng 500 sa offline, sa online, isang oras, kayang tapatan yung 500 ka agad na guest na yun. Oh. kahit negatibo pa yung, let's say negatibo yung 400, may positive pa rin ha. May <laughs> oh, Ang malupet dun sa offline, pag negatibo yung, yung ano, wala na. Hawa-hawa na. Hawa -hawa na. <laughs> Kwentuhan na. kasi mas ang masakit, di ba? O example, itong inopipi natin ngayong araw, 500 sa online, negative, okay lang. Pero, let's say, yung sa offline, 500, negative lahat, masakit. Bakit? Buwan mo pinag-ipunan eh. Tama ba? I buwan kayo nag-invite, tapos wala ito, parang, o, lika, join ka, li. Kasi ang pag-invite, paano ba ang pinakamabilis sa pag-invite? sample para prospect mo siyang lima paano mo i-invite sa presentation sa online yung sa amin po hindi sa iba <laughs> <laughs> <Yes>. form paabs <pops. laughs> uh, dadaan pa rin sa form oh form sige uh, sige paano ginagawa yan family occupation recreation message example uh, natin invite mo si Jay para maliwanag sa kanila online online ay facebook naman facebook uh. Werner, kamusta Ayan, uh, so ka may mic, pare. Sumagot so okay, ka. Yun naman. <laughs> <Sorry. laughs> okay. ano ba ginagawa mo ngayon? Uh, kausap ng pamilya ko. Saan As ka ba ngayon? Anong kanto ka? Uh, sa Oman. Uh, matagal ka na ba dyan? <laughs> Three years na. A ano trabaho mo ngayon dyan? Ano trabaho mo? Uh, uh, Nag-engineer. Teka, teka. It, it itanong muna kung kumain na. <laughs> Ito <laughs> yung muna. Dali, nang eh. <laughs> so so okay. so okay. lang. Sige, okay, kala. <laughs> okay. uh, mamaya kasi, di ba na-invite na kita before? Mamaya kasi may gagawin kami ano, uh, big OPP sa chatroom. Invite sana kita. Okay lang ba sa'yo? Uh, sige, libre naman ako. Uh, ang iba kasi up, uh, kinukuyog doon sa chatroom. Okay. okay. Hindi hindi nila alam anong purpose noon. Mm -hmm. Kaya, Ano? An an, ba't ako nandito? Ano meron dito? Ba't ang gulo? <laughs> hindi kasi nila, hindi kasi na-orient na mayroong presentation okay. Paliwanag dun. mo nyo muna yan. Ano ba ang chat room? ah uh, yung chat room po, kasi, teka, baka naguguluhan na lahat sila sa atin, talagang nakakaunawaan. <laughs> Kaya kailangan basic to pare, basic uh, to ha. Ano ba ang chat room? Yung chat room, ito po yung room sa Facebook na kung saan ipapasok mo yung mga friends mo, mag-usap-usap kayo doon. Ngayon sila may ginagawa na business presentation through chat room. Okay? ay dapat, i-orient mo yung tao na ipapasok mo doon for OPP. Uh -huh. Kaya yung iba, hindi ino orient na mayroong presentation doon. Uh -huh. Kaya nagkakagulo. Uh -huh. Ngayon, naapektuhan ang nagpre-present. Uh -huh. ah, basta ang tamang gagawin, bago mo siya, friend, i-add kita mamaya dito sa chatroom namin. Mayroong kaming presentation na business. Yes. Kung gusto mo, tingnan mo lang. Uh, total, mga 5 minutes lang. Ilang minutes lang ba yun? Presentation. Aabot ah, siya ng ano eh 10 minutes. 10, to, oh, 10 to 15 minutes friend. Basahin mo lang kasi ito ah, uh, dito. Uh, read read mode presentation tambo doon. Oh, uh, read mode presentation babasahin mo lang, may mag present doon, basahin mo lang. Tapos kung may mga tanong ka mamaya, balikan mo ako, doon tayo mag-usap. Doon sa doon dito sa chat sa sa, chatroom sa, inbox natin, na. sa inbox natin. So, ganun. Pero bago mo siya ipapasok doon, ah uh, ipo mo na. Ano po ba ang form? Ang form po, tinuturo sa, tinuturo sa NDO. Tama po. Yun ang tamang pag up sa negosyo. O yung pag, paano pagbasa ng isang tao. Family, okay. occupation, occupation, recreation, and message. So, yung, kung hindi nyo po alam ang form, attend po kayo every Tuesday, may NDO po. Okay po? So, ano pa? Ano pang, sige, in-invite mo na nag nag-usap na sila. So sabi niya, um, basta po malabo sa kanya yung pinag-usapan. Ano gagawin mo uli? Pag malabo po. Oo, uh, nalabuan doon kasi mabilis. Ah. Hmm. Uh, Pre-present ko ulit. Pre-present mo ulit. Pwede na bang also. gamitan ng video? Hindi, ah. Meron uh -huh. kasi akong sariling ano na eh, ah, uh, presentation for one on one presentation naman. Okay. Oo, yung sa chatroom kasi pangkabuhan 'yan eh. Meron din akong sarili. Pero 'pag nagtanong siya, pwede ba ako may video ba kanya para mas maliwanag sa akin? Tinatanong ko muna. Okay. Okay. Nakaka-watch ka ba ng video kasi hindi naman kasi lahat na OFW, gaganda ng cellphone eh. Okay, tama. 'Pag makapag-watch ng video, maganda yung connection. Tama. Tinatanong ko muna kung nagbabantay ang amo. Yung, yung, yung iba po kasi yung mga prospect namin sa CR lang nakakapag. Hindi nakakatawa po pero totoo po 'yon. Nag-selfie. Nag sa CR. <laughs> Paano na namin? Nag-selfie po sa CR. <laughs> Dahil karamihan po talaga, nagtatago lang, ninanakaw lang po nila yung oras nila para mag-Facebook sa mga boss nila. Kaya tama yung sabi ni Captain Sunny Boy, tinatanong niya kung ikaw ba pwede makapulit ng video. Kasi kung mapapanood mo tong video, tumas mas malinaw makikita mo business. Pero kung hindi, sige, i-explain ko sa'yo unti-unti dito. Tama ba yun? Okay. So sa'yo, Chris, may, add, may subtraction ka pa? lang sa <laughs> <may> subtraction ulit. <laughs> At ko lang ano 'yung ano ba 'yung purpose ng ano group page uh, for Chat example room, oh, yung chatroom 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 oh, natayo chatroom. Sa chatroom doon oh, so, kami nagpipresent. So ginagawa namin, 'yun 'yung ginagawang opisina. Sample ito, dito tayo nagdadala ng guests. Uh. 'Di ba sa offline may speaker dito, may taga-intro, mm. may speaker, mm. may nagpipresent ng product, ng marketing plan tapos may nanbabaliw. Sa so, online, 'yung chatroom, 'yun po 'yung opisina. Oo. Uh -huh. So yung lahat ng members na onlineer, mag-a-add. Doon i lahat ng guest nila. So parang nagdala sila ng tao doon. Mm. May, may taga-intro, may presenter, may taga-value din. May taga-like. May taga-likes. Diba? Uh. Tapos, yun, yung, yun yung nagiging, uh, yun yung worldwide presentation. Ang kaibahan lang nun, may mga nakakatuwa kasi may mga galing sa iba-ibang bansa. May Middle ha. East. East. Magsasample ba tayo dito? Yung chat room? Mayroon kayo dito? May internet? Okay. Bossing, mayroon ba tayong ready dyan? para mamaya i-explain natin sa kanila dyan. Meron ba yun? So, i-ready lang po para makita nyo sa mga, sa mga first-timer kung ano pong nangyayari. Ano po? Okay lang po ba? Yeah. Kaya po po ba? Yes. Yeah. Si, may na CR pa po ba? Ah, yeah. makalabas. Uh, <laughs> okay. Okay, ito maganda. Number four, uh, Sunny Boy. Paano mo paano mo nilalabanan ang rejection sa online marketing? Ayun nga sa sinabi ko kanina, uh, nabanggit ko na rin. Wala eh. Ma-reject ka man, okay lang. Hindi mo talaga hindi mo talaga ramdam. Kumbaga, unlike sa offline, masasaktan ka tama. Dito hmm. sa online kasi hindi hindi para para kang ano, para kang Parang wala lang. Oh, okay. So, guys, good news po sa mga hindi pa nag-online, may experience po niya pag nirejects kayo, wala kayong maramdaman na sakit. Yes. <laughs> gusto nyo ba yon Yes. <laughs> so, parang di ba ganun ka? Parang sana, sana hindi masakit ang, ang rejection. So, sa online yung mararanasan niya pag nireject, okay, kasi marami kang Prospect. nakaabang. Marami kang usap. So, gusto nyo ba yon Yes. So, walang laban kasi wala lang, normal lang. Normal lang. So, walang sakit ang rejection sa online? Uh Oo. -oh. Talaga? Yes, sir si <laughs> Masubukan ko nga. Okay. Oto, okay. Chris. Ito na, sikreto na to. Ano ba, ano po ba ang effective na convincing na closing para mag-join ng isang OFW lalo na pag di mo kakilala? Oh, sige, bigay lang tayo. So mga kabayan, ito yung sikreto sa closing na ginagawa namin. Isang sa lang, ginagawa bigay lang. namin... Uh, di ba parang sa offline, binabaliw natin. Tama. Naintindihan na nila yung business, gusto na nila, pero nagpapapilit pa lang konti. Di ba may ganon? Na pag binuang mo, lalabas talaga ko sa yung pera. Ang ginagawa namin, sa online, after na mapresentan, pinapa welcome namin. Una sa small group, chat room lang, gawanan, na, ia i-add yung, yung mga core, na may mga script na kami na nakaready, copy-paste na lang doon, pati pictures ng mga pambaliw. Pambaliw. Tapos, doon pa lang, gusto nang sumali kaagad. agad. Yun yung kadalasan namin na na-experience. Gusto na kaagad nilang sumali. Mga pitch, picture na pambaliw. Mga infographics. katulad ng pakilakas ng boss para. para Ayun, meron uh, kaming mga pictures na pinagawa sa mga artist. Talagang uh, pinaghandaan namin. Andiyan yung background nyo sa sakin namin. Tapos, wini-welcome namin, nakalagay doon. Tapos, yung hashtag na go for seven heads. Mm -hmm. Na kung lahat may hashtag #gofor7 heads, kung 20 yung nag-welcome, may power of, 'di ba? Yung tipong yung sulsol. sul <laughs> uh -huh. Mag yung mag marerecall niya ano ba 'yung 7 heads? Power of diba? suggestion. Oh, power of suggestion. Ano ba 'yung 7 heads? Ano ba 'yung gofor7 heads na 'yan? Syempre ikaw naman mas gusto mo i-presention, tama ba? Uh -huh. So ganun yung ginagawa namin. So yun yung small group. Ito ngayon, baliw na doon, pinapa-welcome uli namin sa isang group page. Ang group page po mas malaki na siya. Mm. So, doon, mga isandaan na po yung nagla-likes, mga 40, 50 na po yung nag ako comments mm -hmm. na nagwe-welcome sa kanya. Anong nagiging anong nagiging ano pag ni-like sa mga isandaan, ganun ka warm yung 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 welcome sa kanya. Anong re, anong nangyayari? Alam mo yung pakiramdam niya hinag talaga siya ng buong group na yun yung malaking rason talaga para sumali. Na di pong bigla niya naramdaman na grabe ang suporta ng team na to. Mm. Na alam niya pag pagsali niya, pag siya na yung nagpa-welcome, iwa-welcome din ang buong buo ng buong grupo. Gato guys, imagine na lang si ate, invite mo siya. Tapos pina-welcome mo siya doon sa page. Kami lahat, win-welcome. We ang pangalan mo? Grace. Grace. We welcome na. Hi Grace, good morning. Welcome to Welcome to Tropang and Trips. Go for seven heads. Join ka na. Lahat. Hi Grace, hi Grace. Ano mararamdaman mo, Grace? Masaya. Actually, dumpa lang nag join kasi Guys, ang unang sakit niya ng OFW ay naghahanap siya ng kausap, kakilala, kapamilya, kabarkada, katropa, kadamay. Pag naramdaman ng isang OFW na naghihirap sa abroad, na nag-iisa, minamatato ng amo, hinihinga ng pera ng atit, kuya, tatawag lang pag pera kailangan, pag hindi na, wala na. Nagkaroon siya ng bagong pamilya, 100 plus, na grabe ang suporta guys, dun nag-join ang tao. Sometimes, sometimes hindi sa, actually, ito ang rason, di ba? Minsan po, hindi talaga sa kitaan or sa produkto, sumasali yung isang OFW. Sumasama siya kasi nakakita siya ng bagong pamilya na tanggap siya, na mahal siya. Yung po ang totoo. <laughs> Tapos, mayroon pa kaming mga, may mga joke, may mga pages na pages para sa par kulitan. Po, pang ano lang, nagmalilibang malilibang siya, may mga jokes don, doon, oh, yeah. tambaya na puro kulitan, puro kalukuan ang nakakita niya doon. Doon palang, lang, alam mo, ito nga, good news. Diba, okay. nag one head. Ang iba doon, every month, <laughs> nag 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 add <laughs> heads. nag ng heads. Oo. Sila pa mismo nagsasabi dahil nga na-inject sa kanila, go for seven heads, seven heads. Apen, uh. mo muna akong lalagyan na kasi magsa-seven heads pa ako. Oo. Uh. Gusto mo ba siya na, na, oh next month magjo-join ako? Hindi mo naman siya pinapa-add, pinapa nag-a-add na lang. Misan, alam mo, maraming way para mapajoin mo ang tao eh. Pero ang nakita namin, mas ang reason talaga, mataas na ano, doon talaga eh. Nagjo-join siya dahil nakakuha siya ng bagong pamilya. Bagong kasama na yung kalungkutan niya napupunan. Tama po yun yung science nun. Nung talagang, kaya po kayo, pag nag-online kayo, mag-participate po kayo sa likes and comment na join ka sa amin, sama ka sa amin, tutulungan ka namin. Kasi po, pag ang karma nun, positive, di ba? Pag ikaw naman nagpa-welcome, isang dana mag-welcome, 150 ang magla-likes, natutuwa yung prospect mo. Malibang kasi sa ginagawa nila, okay. o okay. ginagawa din namin yun, meron pa kami ginatawag na Success Stories Page. Okay sige. Kung magalat ng kwento ng mga in global distributors na yumaman nandun na. Mhm. Mm Tapos ibabagsak namin sila doon partner. Ito po yung mga kwento ng iba't ibang tao na yumaman sa In Global. Mm -hmm. Basahin mo na lang po mga kwento nila. Oo. Eh, Nakakarelate. Nakaka oh, may merong OFW na yumaman. Doon namin i-mention pangalan nila. Mm -hmm. Ang dami, ang dami kasi ng kwento ng mga OFW na yumaman dito sa In Global. Yes. Parang ABC role po siya. After okay. OPP, pagsak siya doon. Uh -huh. So maliban pa sa chatroom na binabaliw, maliban pa sa pinapawelcome, mm -hmm. meron pa. Then meron pa po kami ano, mga video naman siya na mga naging successful sa AIM. Mm -hmm. May video si na Andi Ang dami, ang dami uh -huh. ng OFW na yumaman. Tama. Meron din, ang kagandahan nito, mga short video lang siya. Mm -hmm. Mga 10 minutes o 15 minutes na papanood nila. Saan ba nila nakikita yan? Pwede ba i-share sa kanila? Secret group page po yun up ng grupo. Pwede silang gumawa ng sariling group so, page sa din. grupo mo yun? Oo, doon lang oh. binabagsak lahat ng video. Kaysa pumunta pa sila sa YouTube, ando na, pagpasok nila, ibabrowse na lang nila, ando na lahat ng video makikita Ano ba yung nila? secret page nyo? Papasok kita pa maya. <laughs> <laughs> okay po, ano, para po, ano, i-like nyo na lang po yung BRC, Saldua, kasi fanpage, kasi sa dalawa kong account, wala na. Ubus na. Ubus, Ubus na. na. May fanpage po ako na yung yan, doon ko pa ilalagay yan. Tapos yung sinasabi niya, ilalagay ko din doon para pakinabahan natin. Tapos yung sa amin din, yung mga training din namin, ilalagay ko rin doon. Yung, yung sa network, yung technical man, ilalagay ko rin doon. So para po kayo, doon nyo nalang hugutin lahat. Ano po? Pero abangan natin kanya. Mukhang mayroon doon eh. Mayroon doon. Tama po? Marami tong alam eh. <laughs> 'Di ba? Nag malab ang goal niya daw ano bago mag February 500,000 a month. Yes. Brabe so, oh. guys, ano? Huwag niyo munang kidnapin to ha. Marami tong maitutulong sa atin ha. Kaan hugutan pa natin to. Kasi ang daming bala eh, dami siya. So, meron akong nakuha sa diyan. Nako, grabe. <laughs> Ay matindi 'yon. Matindi 'yon. <laughs> Kaso bawal pa bawal, sa Lunes. Bawal sa Lunes na, sa lunes na lang. Naka-live eh. Oh. Uh, oh, uh, ABS. Dok. Okay. So gusto pong malaman yung isang sekreto niya sa lunes po ituturo. Saan? Sa Tugigaraw? <laughs> Tawitawi. Tawitawi. -tawit. Cebu, di ba? <laughs> oh. Sa Dipulog app. Oh. Dipu. All Alright, number... Ito, Sunny Boy. Kasi, di ba, ito, pe usapang pera ito eh. So, gaano kahalaga yung integrity sa online? Ay, napaka-importante po talaga uh, tulad nga sa training namin, kaya up, up rtd laging, may ano kami, may top 5 essentials kasi kami tinatawag. Andun yung integrity. <laughs> Nag-usap sila. Okay. Ayan. Okay. Be busy tong mga to. <laughs> Importante Aha. talaga yung integrity sa, pag, sa online marketing. Bakit? Di po ba nagpapadala ng pera sa inyo? Ayan. Ako ngayon, may ginawa akong sistema. Okay. May mga sobre na ako ngayon. Dati kasi wala. Lahat ng pinapadala nilang pera, naka-record sa sobre. Okay. Magkano yon, Magkano na bawas? Para pag may change, pag mm -hmm. uwi niya dito sa Pilipinas, ito yung sobre mo, ito yung nagasto sa pera mo. Mm -hmm. O, sa'yo yan. Oo. Uh -huh. yan. Basta pagdating sa pera, wag na wag masisira yung pangalan mo. Nag-iisa lang yan. Good. Yan yung talaga training sa amin. Kaya, kaya ba, Chris, Jay, nakita kayo, Uh, ate ate Lorna, ito na po yung pinadala nyo. Misa nakikita ko po sila, nandun sila sa padalahan ng pera. Yun yung bank, sa bangko. Ito na po yung perang pinadala nyo na na ko na po. Bakit? Bakit nyo ginagawa yun? Uh, basic lang, Apo. Ka Kasi pag ikaw, kahit naman ikaw, di ba, papadala ka sa Pilipinas, di ba, hindi mo kilala, di ba? So medyo kakabaka-baka pa na. pinadala mo yung utak mo totoo ba 'yun? <laughs> 'Di ba? Totoo ba 'yun? Nako nako um, mga ka, 'di ba? Yes, Kaya lang pag nakita nilang pinos mo, mm -mm. natanggal yung stress sa utak nila. Yes. Ang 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 mag, mag ang papasok sa utak nila, yung taong yung pinadalaan ko ay totoong tao at matinong tao. So pwede na akong mag-invite kasi totoo. Tapos nakita ko Chris pati pagpadala ng produkto pinipicture nyo bakit? Ah uh, yung pagpapadala na, kasi yung excitement nila lalong nadadagdagan. Okay. Tapos yun nga, kanina, sabi ni Upline, yung, uh, taga dito, nawala yung stress nila. Naramdaman nila na atutuot talaga to. Lalo na, hindi lang yung ikaw mismo yung naka-front doon, kundi yung buong grupo mo eh. Kasi ma-importante yun. Kaya kami pinipicture na namin sa LBC, Oo. sa EMS, di ba? bukod dun sa pagpapadala nila ng pera, para makita mismo ng mga... Yung uh, process. oh yung proseso. Kung paano ginagawa. Yung duplication nandoon na rin. Plus, dun sa mga prospect mo. di ba? na... Di ba yung tipong nag-view ng account mo, nakita, ah, grabe ito ah. Mas dumadagdag doon sa tiwala. Yun. Di ba yun sa pagpapadala nila? Malaking bagay po, pag may nagpadala, huwag niyong papalagpasin. Kailangan papicturan para yung stress ng taong nagpadala ay mawala naman. Ano po? Tapos ito na po yung produkto nyo, pinadala ko na po. Pinaka the best, pag bumili kayo sa, seven, sa office, katulad ginagawa ng Sunny Boy, inilalatag yung 7 minutes, minumukang ganyan, tapos tas, pa papicture pa. Tama? ang, ang may, may sabi ni Chris, mayroon pa daw ano yon. Doon sa mga pinoprospect mong tao, makakadagdag pa ng tiwala sa'yo. So again, ika-coverage mo, i-report -re mo through Facebook. Tama po. Klaro ba? Yes. All yes. Alright. So palakpak naman po. Para parang, parang totoo kunwari. Okay. Sa dami ng tanong, kay parang nagkahalo-halo na i press na. <laughs> okay, maganda to. Sagutin nyo kay sino kay gusto Ah, ito kay Chris. Ngayong nakapasok na sa top 20 ng AIM, ang ilan sa onliner, ano masasabi nyo? Kasi alam ko, ano na, mga tatlo na nakapasok. Top 20 sa AIM Global, yung tatlo doon, onliner. Oh, na nakita nga po namin, nag-iisang milyon, nabaliw talaga kami. Isang milyon, isang buwan, purong onliner. Di naman namin nakikita sa office, nagsasalita yun na nalaman namin, onliner pala. Taon. Yung sasakyan niya, uh, Montero din, tapos punong-puno ng package. Alam mo yung ganun, pupunta na office, magpapurchase ng ano, tambak-tambak. Tapos pag namit mo sa online yung grupo niya, uh, aggressive talaga. Sabi ko, grabe yung tao na yun. Ganun pala talaga katindi yung ano niya. Ganun pala talaga katindi yung uh, uh, grupo nito sa online. Di ba yung grupo? So, na-inspire kami. Ngayon, ang masasabi namin, kung Possible mag dominant na 'yung mga ano eh, maging dominant na dun sa top 20 'yung mga Pwede online. Pwede bang yan? five years from now? Baka mapuno na ng online. May ma, may yan? mag may ma-, ma overpower nung onlineer 'yung mga offline. Offlineer, oh. Sa kaya ba 'yung paul mga top earner 'yan, si 'yan mga top earner. Kahit upline sila, upline 'di ba? Uh, kaya bang sa sa pag-aaral nyo ba kaya bang ma-over, ma-overtikan ng mga onliner 'yung mga offline? kaya eh. Kaya. Kasi nakita namin, kung seven heads ka, sa online, kaya mong punuin yung ilalim. Kaya mong ma-maximize yung, kaya mong i-maximize, walong direct, tapos tututo kamu mo. Sabog talaga yan. Uy, ito isang, ito, Singapore. Kasi sa direct lang, ang bilis mag-direct dito. Bilis talaga. Yes. Kasi di ba guys, ang problema nyo sa offline, ano? <coughs> direct. Kaya nga, tawan-tawa yung, di ba, nagpa-Hong ang pili, ano? Sabi ng mga onlineer ko, ay walang problema ang direct. <laughs> oh. oh. Meron niya dito app si Cecil, sama si Cecil. Oh, tapos sabi na. niya apply in December hit ko na 'yung direct niyan. <laughs> sabi kanila, oh. sabi kanina. Kasi ang dami niyang direct sa online. Okay. Uh, magbigay tayo ng tips sa kanila. Uh, may ginagawa ba kayong mga maliit na opisina na para i-train ang maliliit na grupo? Uh, anong tawag doon? Yung tinatawag na online hub. Online hub. Before is -HQ. HQ. Parang headquarters offline. Mm, offline. This one dahil online na. Ginawa siyang online hub. Online hub. Maliliit na small office na may mga computer, may internet. May internet doon kayo nagtuturo. Doon nyo tinuturoan yung mga bago. Doon kayo nag ano, nagbababad sa gabi. Doon oh, doon nagbababad. Tapos doon mas marami lalo na di develop Kasi so sa, mga, sa may mga medyo may budget dyan na gusto magano, pwede po kayo mag, magrenta ng office, mga 20 square meter or 30, lagyan nyo na limang computer, lagyan ng wifi, yung mga bago nyo, dun yung turuan. Mag malaking bagay po yun sa pagpapalaka ng negosyo nyo. So, tam ikaw, Sunny, about sa, mukhang hinihit mo to, top 20. Kailan, mo, kailan ka mga kapasok dito? After two years up. Tagal. Pero first, per, first month ng ano, two years. Kasi <laughs> yung, lang. ang, ano, yung kasi sabi ni Robert, mga sabi next niya, year Bert, daw, pasok na dito. One year lang daw eh. <laughs> Oo oh, nga. Oo. Uh -oh. Sabi niya, ngayon daw, yung mga nag-online kasi warm up pa lang. Ah, warm, warm, up pa lang to. So ano pa lang to? para? kasi yung, yung, project, yung, yung projection niya talaga. Projection niya? Uh, next year. Doon na. Triple yung kikitain ng mga nag-online ngayon. So magkano ka ngayon? <laughs> mag-1 million na ako next next year. So next year po, mag-1 million na si? Grabe. Oh, wag niyo pong kikidnapin yan. <laughs> Pero warm up Maraming pa lang yan. Maraming matutunan dyan. warm up pa lang ngayon. So warm up pa lang to. Grabe itong usapan na to, ano? Nakaka-nervious. Damay one million, ako dun, eh. One pag lumakikita mo, mo eh. lumakikita mo. <laughs> well, damay ako dun. Gusto ko yan. Yeah. <laughs> <laughs> Tama. <laughs> Five million a <naman>, month yan. <laughs> eh, hindi. Guys, ga tanong nyo sila, gaano kasi pag mag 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 makipag-participate sa online? Totoo lang po, bago akong matulog sa kipag gabi. comment Oo, oh, comment. sa Bago matulog sa gabi, dapat mga malina ng 50 na comment ko doon. Uh, like, tapos welcome. welcome okay. oh, Tapos isang account ko po, diretso, isang account ko na, no. May po akong operator para mag-likes mag and comment lang. Seryoso talaga ako dito kasi maamoy po ako sa pagkak... <laughs> Ay, ano po ito? <laughs> pang-amoy pang dito, pera eh, no? <laughs> Pag may, <laughs> Oo, pag may million yan. Oh, pag may million yan. Oh, bata pa po ako. Kahit magtinda ako ng mani, basta may pera, go ako dyan. Hindi lang talaga ako pinapayagan. Nagnanakaw na lang ako sa pera ng mama ko. <laughs> pera hindi. Joke lang po. Hindi totoo yun. 20-20 lang naman. Malit lang karma nun. <laughs> pag isang dahanap. <laughs> ah, pinapaalam ko pag nagastos ko na. Ma, nakakuha pala ako ng 100 dyan. Ginamit ko sa school. Nakatatlong sini na yun. 35 bang uh -huh. isa? Ang kulit. 35 yun. pa lang sini dati. May dalawa pa. Sa amin. Tapos, ano, blower lang. Walang aircon. <laughs> sa libmanan po. Sa kamsur. Madami Lags nakarelate. Lagsara eh. yun eh. Nalugi sa amin eh. <laughs> <laughs> binarkada namin yung <laughs> pantay. <laughs> Kami na nagahakot. Okay, hot dito tayo. <laughs> Commercial, Commercial po. Wala talaga. Ano? Okay, hey, G-Boy. Okay, G-Boy. G-Boy. Ano ba ang dapat gawin sa, ano ba ang dapat gawin o sabihin sa mga leader na emosyonal? <laughs> <laughs> Parang malayo to ha. Ah. Pero sige, may emosyonal ba? May emosyonal ba sa online? Uh, di mo iwasan, meron talaga. Oh, meron, syempre. Tao yun eh. Tao. Uh, basically, ano lang? Uh, Lakas lang eh doon. English pala yun. <laughs> De, uh, tagalog, walang basically. Tagalog, tagalog. Tagalog. <laughs> tagalog. Emotionally. <Pan> -tagalog <laughs> um, yun. Ang sinasabi ko lang, lagi ko, ano talaga, personal coaching na talaga yan pagdating sa part na yan. Kasi Kail di maiwasan, di ba? Kaya kanila kinaibigan, may emotion sila sa Facebook, hmm. di ba gano'n? Yes, Anong ginagawa mo? uh, ah, kinakausap ko sila na i-orient ko sila na ito, mag-bi-business na tayo. Then, kailangan ito yung attitude natin. Di ba? Usually yung ginagawa sa NDO. Kaya meron ding tinuro sa amin sa Appline Sunny Boy na meron tayong training na group page. Na which is, nandun na lahat yung mga basic na tinuturo sa NDO. Nandun lahat. So, itatag mo lang ng mga leaders mo. Yan. So, at least doon, ma-orient na siya na ito dapat yung tamang attitude. Yan. So, basic pa rin na kailangan, uh, yun, ito na, Uh, may transition tayong gagawin na magninegosyo ka na na kailangan, di ba, uh, para tuloy-tuloy at magkaroon ka ng result, kailangan medyo iwasan natin ang drama. Okay. okay. Personal kong katanungan to. Maipapasa ba natin ang kultura natin na katulad to? Yung baliwang, power, grabe, di ba? Hataw, excited lagi. ipapasa ba natin kahit nasa ibang bansa sila? Like example, nasa Cyprus itong lugar, itong, itong mga grupo mo ito, nasa Saudi, maipapasa mo ba yung kultura natin na itong pawi, pawiran sa kanila kahit online? Oh, uh, yes. Sa experience namin, Ika. napapasa eh. Sige, sige. Kasi si J at saka si Brian, yung grupo nila sa Cyprus, ang maganda is halos isang lugar lang. Uh -huh. Pag linggo, o yung day off nila, sabay-sabay, iniipon. Tapos, nung una kasi, ini-Skype pag may ganito, like yung sa anniversary, ang daming tao, in Skype, nakita nila, grabe, baliw na baliw, ganito. Okay. Tapos yung mga video sa uh, sa online, sa YouTube, grabe, ganyan pala talaga sa opisina. Hanggang sa isa lang, dalawa lang, yung baliw-baliw doon. Hanggang ngayon, lahat sila baliw-baliw na rin. Okay. So, possible kasi yung vibration. Possible. Ngayon wala <laughs> So, nag-offline nago na rin sila doon? Offline na sila ngayon. Oh. Tapos ganito din, baliw-baliw talaga -baliw sila. Ikaw sa ni boy, naipapasa yes, parang, parang din up. May may isang grupo kasi ako sa Lebanon sa Tripoli. Hmm. Doon ginagawa nila everything. Di ba may Kira doon? Wala wala na ngayon. Wala na. Oo. <laughs> Nag-online na sila. na every Sunday. Nagkikita-kita uh -huh. sila lahat. Okay. Pinapadala ko doon ng tarpaulin yung pangalan ng grupo nila, grupo na, may pa-picture-pictures. Uh -huh. pictures. So, ko yung mga damit. Yan, mga ganun, uh -huh. mga t-shirt. Uh Sama-sama -huh. sila. Mm. Sa, sa online, magagamit din sa chatroom pa lang yung pagbabaliwan namin doon everyday. Kasi kami, ginagawa namin. Everyday kasi kami talaga nagbabaliwan. Mm -hmm. May mga topic kami ginagawa everyday. Oh, guys. Oh, nakakuha naman tayo. Everyday <laughs> nag babaliwan. May topic silang pag-uusapan bawat araw. Then, okay. kumukuha sila ng mga sharer din. sampo may topics oh, na may topic, sharer kayo. din. Y yung, yung sharer ang mga babaliw sa kanila. Okay. So, para talaga uh, talagang sisel din ito? Sisel din. Okay. At talagang naman kanyang ginagawa niya, may oh. emotional, may downline na emotional. Oh. Pag napasali doon, may topic kami ngayon about emotion. Ah. Oh. May mag-share doon. So, para indirect na training ito? Yes. gano ang ginagawa namin. Oh, pala po natin. May gagawin po tayong indirect training. Sample, uy, sama ka mamaya, may pag-uusapan. Hindi niya alam, ang topic pala, para sa kanya. Emotional na. So, alam mo, yung mga ganyan, di yung yung mga ganyan. So siya na unti-unti nagta-transform siya. Yun yung sinasabi mo transition. Oh, connect. Ba? Ikaw, ano ba? May sabi ka ba? Ha? 'di ba? May chatroom tayo sa ACI, may chatroom room kami. But per group may mga chatroom. room. 'Yun, usually uh, una una para makuha natin yung trust nila. Uh, kung gaya ng sinasabi niya, reporter ka. So, minsan, pagkain, ay, ito yung ano, magpapasko na, puto bongbong na uso ngayon. So, mga gan, mamimiss nila yung Nakakatawa pinas. to guys, pero effective to. Ipinopost naman yung mga bagay na namimiss nila. Bagoong? Ako. Hmm. Hmm. Toyo? Bangga? Yung mga bagay na hindi nila titikman doon. Kasi, misa niya, mas effective pa yun kaysa magpost ka ng kotse. Nakakatawa, no? Kasi kami, grabe gra na experiment natin, din, no? Mas na natutuwa sila ipakita mo yung mayon. Tom. Ba, natuwa sama yun. <laughs> <laughs> e, sa mayon. eh samanta, sa Ferrari hindi bakit? Imbos nila may Ferrari. Yung kapitbahay nila naka-Audi, uh, kap kapitbahay nila naka alam yun, naka lambo yung boss niya, di ba? So yung mga gandang ng kotse, wala wala ang value sa kanya. Minsan guys, yung mga bagoong toyo, tinapa, <laughs> eh, yun yung, ha, doon sila naglalaway. <laughs> <laughs> Nakakatawa to. Kaya, magbabak, oh, kaya kailangan nyo pumag-attend dito. Iba may, mag, iba, iba iba yung iba yung kultura ren kahit papano sa offline kaysa sa online. Kasi minsan binalo pag magyayaman ka dito, magkakakotse ka dito, magkakaroon ka ng ano. Sabi, o oh, nakasakay na ako diyan. Sa lambo oh, nakasakay na ako diyan. Araw-araw nga eh pag namamalingi kami. Pala katira sa Italy, 'di ba? Uh -huh. Sa normal yung dumadaan lang sa. Eh. So medyo may changes po na konti. mag adjust kayo doon. Mas nakakabaliw sa kanila yung mga makapinoy. Tama. Uh, so ba't ang layo ng sagutan? Emosyonal. <laughs> uh, <laughs> emotional. <Yeah>. Emotional eh. <laughs> Masayahin. Hindi, uh. yun po. Um, yung, yung, bigay, yung bin binato kanina ni Sonny Boy, yung, yung indirect training, kunwari palang, parang magbabaliwa lang pero may pinapasok na topic, emotion, negative, magano'n. Malaking bagay po yon So guys, ready na po ba kayo makita yung ano, group chat? Yung paano? Anong, anong gagawin natin natin yung mga bossing? Anong gagawin natin ngayon? I-explain. May presenter May presenter po. Papakita nyo paano tumatakbo. Pwede ito yung... explain anong tawag dyan? Ang tawag dyan? Okay ito, yung, lang? ito yung worldwide uh, Pwede presentation. pakipatay yung ilaw dito, bossing. So, so ito yung tinatawag namin na presentation sa online. Ito yung parang opisina. Dito nagdadala ng guests lahat ng mga members natin sa iba-ibang bansa, yung mga kabayan natin. So ayan, nagsisimula na siya, nag-intro na. Welcome to Go, ano, ayan, welcome to OFW Go Home Project. So konsepto siya. So ayan si She, siya yung presenter. Ngayon, tapos ayan, may mind setting na. Ayan. Tapos, nagbigay na siya ng signal na pwede nang mag-add ng guests saka ng mga client. Kung makikita nyo, to may mga nag-add na. Ayan, uh, nag-add na si Jay. Tapos, may mind setting na after this presentation, you can learn, oh, kiki, uh, tuturuan daw kumita ng 80 to 100,000. Ikaw man yung guest, mag stay ka talaga. Tama ba? Tapos, ito, kung makikita nyo, pabalik po ng konti. Yung may mga pictures na mga magaganda, pabalik, pabalik po, pababa. Magaganda. Oh, yung magagandang pictures, ka, kadikit po nung uh, after this presentation, pwede kang kumita ng 80 to 100,000, pa-down Ayan. Kung makikita nyo, kuha sa Pilipinas, ito yung masarap sa mata nila. Ito yung mga bagay na namimiss nila sa Pilipinas. Kung ikaw OFW, makikita mo to, maalala mo agad yung Boracay. Tama? Pilipi uh, Pilipinas na Pilipinas yun. So, ayan. Da uh, kami dito minsan ng pagkain. Yung mga sinasabi ni Upline BRC kanina. So, diretso tayo. Before yung presentation, napakahalaga nito, house rules. Nakalagay dito, oh. This is a conference messaging worldwide. So, simple lang naman. Ito, walang magta-thumbs up, walang stickers, at saka mga side comments. Oh, so, ganun siya. Para yung presenter, yung pinipresent niya, tuloy-tuloy lang na nababasa nung lahat nung nandun sa loob ng chatroom. Malinaw po tayo doon? Yes. patuloy po. Ayan, uh, nag-start na si She. After ng... Uh, tag dito. Ayan, ayan. nag-start na si She. So ito na mismo, nagpakilala na. Ako yung presenter nyo ngayon. Si Cheryl, tapos yung results niya, nakalagay dito. Ito, ito yung ginagawa namin kadalasan. Oh, ito, pa, ito talaga yung ginagawa namin. After na magpakilala, tinatanong muna to. Ito, nakalagay, before we proceed, may I ask first your age, profession, and location. Ito, ang isa sa unang purpose nito, malaman namin, sino yung audience? ba diba? Ang dami dyan, So, start na tayo. Panoorin niyo po. So, ayan, may meron ng mga nag uh, meron mga 'di ba nag-comment 22 online entrepreneur Philippines. Meron dito Dubai, Qatar, 'di ba? So, iba-iba. Nanggaling na siya sa iba-iba. So, na-form na kaagad. Na gets? Alam kaagad ko ano yung karamihan ng mga guests natin. So, ang dami. Alam niyo isa sa magandang effect nito, Masarap siya sa matay, nakakabaliw, parang sisel. Alam mo yon yung tipong guest? Guest ka? O bago kang sali? Makita mo yung chat room na ang daming galing sa iba-ibang bansa ang dating sa'yo. Di ba, grabe, no? Talagang galing sa iba-ibang bansa yung mga ano dito, yung mga sumasali dito, yung mga guest dito. So, mas malakas lalo yung impact sa pag-convince dun sa guest natin. So, yan, tuloy-tuloy na siya. Uh, pangalan ng group, tapos, mindsetting uli Ayan, pambaliw mga cheque. Tapos, ito na, start na ng presentation. Ayan, pinapakilala na yung may-ari. Ayan, tapos, start ka agad kami sa package. O, oh, sa package. So, ito, to start with the business, simply buy our global package. Nakalagay doon. O, oh, ito yung matatanggap mo. Sa halagang 7,980, tapos may conversion sa dollar, sa US dollars, nakalagay dito ano yung matatanggap niya kaagad. So, bukod sa pictures, merong nilagay po ng mga text para mas madali niyang maintindihan. So, yun no? So, ito na yung presentation. May, uh, meron yung iba, baka isipin, bakit walang product? Mas maganda i-present ka agad tong business. Di ba? Para nakafocus ka agad sila saan? Sa business, sa kitaan. So, susunod, papaano naman kumita? So, merong direct sponsoring nakalagay na dito. Peso, at saka, conversion sa dollars. So, yan. Tapos, naka-illustrate, papaano siya kikitain. So, malinaw po. Then, susunod, meron dyan, pairing Commission. So, yan. Ganun ulit, meron ulit conversion sa peso at saka sa dollars. Tapos, naka-illustrate ulit dyan, papaano ba kikitain yung Match Sales Bonus na 1,500. So, madali siyang intindihin. Tama ba? Susunod, eto na. Bahagi niya na intindihan yung yung, bo, uh, yung direct referral bonus at saka yung matching uh, match sales bonus, eto dito lalo mapo-focus Mababaliw na dito 'yan, bakit? Sa loob ng isang taon, yung 7,980 mo nakalagay dito, kikita ka ng 2.5 million pesos. Baliw o baliw na baliw kaya yung guess? Oh, baliw na Oh, na baliw. Pasali ba ako diyan? o kasali ako. <laughs> tapos, pinipresent po namin yung seven account investments. Seven heads. Kasi importante ito. Di ba? Kasi negosyo promote natin, importante na makita nila yung pwede, sila, pwede nilang ma-maximize yung mas malaki pang income na ino-offer ng company natin. No? Yung papaano kumita, tapos ano yung kapalit nung inilabas niyang seven heads o yung pera, capital niya. Next. <coughs> Kasama na dyan yung ibang benefits like scholarship. Tapos, ito yung program na promote, Na kung magsa seven heads ka, sa so walong marirecruit mo, after lang ng ilang buwan, pwede kang kumita ng 1 million ka agad. Na nangyayari naman po talaga. ba? Diba? So, ang gandang pampromote ng isang business, tingin talaga nila dito big time. Susunod po. Tapos, ayan, ipapaunawa na yung seven heads mo, na ilalabas mong seven heads, kikita talaga ng malaki. No, hindi po unang tingin mo pa malaki talaga kasi bundle-bundle na pera tapos ang naman na ATM, 6 million. Gusto niyo ba 'yan? Yes. Next po. Ito na. Para malaman namin yung kung attentive pa rin yung mga guests. So tatanong na uh, are you ready to become a millionaire? Yes. Oo, marami na pong nag-yes. Meron ba? <laughs> hindi pa ako nag-yes. Ayun, marami lang nag-yes. Nakita niyo po? So maraming nag yes Ayun na. Taas. So yan. Tapos, after ng after nila mag-yes, di ba, nakita natin, marami pa rin attentive. Tapos nakita, di ba, ito, nagsasend lang kami ng mga pictures at uh, uh, infographics po ng mga pang-test, pang ano, mga success stories. Andiyan picture nila, Plan J, nila New Day, yan, yung mga kumita na ng malaki, andyan po yung background nila, magkano yung kinikita. Diba? So, ganun po siya kaganda. So, ito yung pang, ano, pang closing na to. I Start na siya ng closing. Tuloy-tuloy po. Tapos, idea uli. Tama naman yan. Diba? Lahat ng naging successful na tao. Tapos, ito. Oh, medyo patama na, 'di ba? Pang-closing na sa hindi naman drama 'o. Oh. Pang-closing na to sa OFW. Tama 'no? So, taas po. Tapos promote ulit yung konsepto, the goal to go home for good. Kasi siyempre, pag kumita yan, do, kumita yan doon, ang goal talaga niyan mag-go home for good na. Tama po. Yeah. 'Di ba? So, siyempre, ikaw man yung nandoon, mas lalo mas malakas lalo yung hatak kasi may ganitong programa. So, yan to, tapos itong last part na to, puro closing na lang po. Then yung pinaka last. Yung pinaka last po. Yan. Siyempre, gusto natin yan. Closing. Sige pa. Uy, may nag-thank you na. Thanks po, ma'am chef. So, dito, meron ba dyan yung naglalagay kami dito ng link sa ng mga URL po? ng video na pag mo, lalabas yung mga nasa YouTube. Sa so, mga gustong balikan yung presentation, lalabas, uh, like yung presentation ni Upline Anthony Gatchalian, di ba ni Anthony, yung 7 minutes presentation. So yung kabuuan ng present namin na OPP, yung OPP natin, mababalikan niya, magkakaroon siya ng idea pa paano ba yung package, pa paano ba yung kitaan. Ganon. Tapos, yung uh, fanpage, pinalalike yung fanpage ng ACI, para makita nila kung ano pa yung mga updates doon sa kayong mga importanteng bagay regarding doon sa online business natin. So yun, tapos na po. Yes. Galing. Uh, FCFS ba ano? Pwedeng ano, paano muna? Pa, pa view naman yung ano ko, yung fan page ko para doon nila titingnan yung ano. Ah, uh, mag-join mo rin i-post men yung ano, yung yung pattern para sa panagsisimula sa Facebook. Tapos, uh, yung mga training ni Sunny Boy. Alright. Uh, yung fanpage po. Ito na ano ba yun? Ayan Ay, po yung fanpage ko. Anong nakalagay dyan? Uh, BRZ. Ayan. Ito po, pwede nyo... Pwede, mga tips po pala sa negosyo lalas nagsisimula. Mayroon po akong kaibigan na nagsusulat ng mahilig sa ganyan. Maganda po yung mga sinasabi niya. Ano nakalagay diyan? Pag nahihirapan at nabibigatan, nabibigatan ka sa ginagawa mo, gawin mong motivation, 'wag mong i-emote. Walang benefit sa drama. Mga ano po 'to, mga basic na mga parang kasabihan niyang ginagawa para sa mga nagsisimula sa business. Ah, uh, i-like niyo po yun, si Don One Rich Man. Marami po kay matutunan sa kanya. Oh, <laughs> kaibigan ko po 'yan. <laughs> okay. Ah, uh, tapos ano, ay dito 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 sa page pakitaas po, pakitaas po. Pan, pan page to, di ba? Yes. Dito dito niyo po mamaya makikita. Baki like na lang po 'yan, BRC. Ayan. Ayan, BRC. Asan ba nakalagay na BRC? Ayan, BRC lang po 'yan. Ah, uh, paki kasi diyan po namin ilalagay i-upload yung sinasabi namin kaninang training sa yung basic na anong gagawin sa Facebook ko, paano ako sisimula ng Facebook account ko. Ayan, dyan po yan. Okay, thank you, boss. Okay na, thank you. O. Eto, may tanong ako dito, kanina lang, galing doon, sabi niya, hindi, hindi to. E, isingit ko na lang. Yung example, busy ako yun sa, online, sa offline. Busy ako sa Hataw, Kisabaryo, sa munisipyo. Yung mga prospect ko, pupunta ako sa lugar na ganito, Palawan. Ah, uh, may kung magpo-focus ako sa online, ano ba, uh, hindi ba maaapektuhan tong mga ginagawa ko ngayon? Sampo bisik ako pumunta sa mga yan, hindi ba maaapektuhan? Ah, uh, ang tiningnan namin diyan yung mas malaking magiging resulta eh. Uh -huh. Kasi uh, as experience na lang namin, ito personal experience, nagkakaroon ng tinatawag na bounce bouncing uh, bouncing strategy mm -hmm. na ang ibig sabihin niyan yung member mo sa ibang bansa, napasali mo sa online, nagre refer yan ng mga kakilala at magkakaroon ka ng grupo offline. Sa Pilipinas. Sa Pilipinas. Andiyan yung kamag-anak nila, andiyan mga classmate nila, uh -oh. na ipapamit sa'yo, na sa sa gusto mo, bubuho ka pa talaga ng, ma -ma -ma, uh, makakabuo ka talaga ng offline. Uh Oo. -oh. Kasi yung mga online, yung mga napasali mo online, magpapasali talaga yan. So yun yung bouncing strategy. Dumadami talaga. Uh Oo. -oh. So, baga, katulad sa iyo, uh, captain Sani, no? nagsimula ka sa online. Pero nakita ko ngayon, ang dami mo ng offliner eh. Dumami. So, yun yung naging weapon mo lang para sa prospecting, magpakapal ng grupo. Yes. Siguro, isa rin yung sa, sa tanong mo, okay. maapektuan siguro kung wala kang delegation. Okay. O ako kasi katulad ko, pag lumabas ako yung kapatid ko, iniiwan ko sa kanya yung account ko. Mm -hmm. Para continuous yung presentation, presentation continuous, tinuruan ko na paano mag-present. Mm -hmm. Para kahit saan ka man pumunta, yung, yung Facebook mo open pa rin. Okay. Open pa rin sa mga inquiries, lahat-lahat. Mm. Uh, yung mga ano, BMS, ginagawa nyo rin ba? Yung mga paano yung mga nag-online, nakapagpa... Di ba? E, ito kasi kagandahan, Abs, uh, yung mga training natin na BMS. Di ba? Report, update. Oh. Every time oh. na nag-update kami, yung mga downline namin sa abroad, baliw na baliw na, ano ba yung BMS? So, na-excite din sila sa ginagawa sa dito? Na-excite sila, Abs. Uh. Uh -huh. nagtatanong na nga kailan po ang ninth year anniversary ng AIM Global magpapabook na daw sila uwi sila okay. sa mga event lang so cetera. last ano may marami nag-attend sa'yo yes po from abroad marami. so ang maganda doon kasi may pera sila eh may budget sila para makauwi so nangyayari po yon yung mga OFW natin sa ibang bansa minsan hindi umuwi sa Pilipinas para sa pamilya actually umuwi sa mga activities sa A, minsan sa training, experience po namin yan. Ay, babalik din ako, ano lang ako, one week lang ako dito, di na uuwi ng Palawan, di na uuwi ng Bisaya. Dito lang ako sa Manila, atin lang training, dun babalik ulit siya sa Singapore, babalik siya sa Hong Kong, humingi lang siya. May nangyayari po yun. So, ikakaiba talaga, ang nagiging interfinura sila mag-isip. Nagiging negosyate na sila mag-isip. Parang, dati, uuwi yan dahil may patay, <laughs> may piyesta, ano yan. Dati ganun, kasi, kasi payaman na talaga, makita namin, parang payaman na talaga utak, parang iba na level ng utak nila. Kasi dati, ang mga OFW, uuwi yan dahil may binyag, may patay nga, may barrio UPS na, ganun. Pero this time, uuwi siya sa Pilipinas para sa negosyo niya. Nag-invest na ng oras sa negosyo. Galing eh, no? So, iyon po yung, ngayon, gawin na naman sa mga prospect niyo sa abroad, yung mga dawlan niyo, dun niyo hatakin, uuwi sa Pilipinas para mag-attend ng mga training para ma-feed lalo nung, alam mo yun, para ma-educate na ma-educate sila sa business. So, okay po ba yon? Yes. Parang ano na sila? Parang ay ayaw, ayaw na. Okay po, dalawang tanong na lang. Kaya pa ba? Yes. Gusto pa ba? Yes. Gusto ba ng break? Yes. <laughs> Wala na, tapusin natin to. Sampung tanong na lang po to. Tiisin nyo na lang. Okay. Sampung libo. Tanong. <laughs> Ito, nakakatawa to. Kisani Boy. Ito, pambata tong tanong. Okay lang po ba okay lang po ba na mag full-time onlineer ka tapos adik ka pa rin sa games? <laughs> Mga Ragnarok sa kanila. Okay, ano. Ganda yan, offline. Okay. Uh, hmm. Okay lang kung kumikita ka na siguro katulad ni Up Joseph Lim. Apro yung kumikita ka na ng 2 million full-time ka tapos nage-games ka. Pero ngayon, kung hindi ka pa kumikita... Hoy! May sinabi kang... <laughs> bawal yun. Ay, bawal yun. Mabuti <laughs> din nila narinig. Okay, okay, okay. It, naalala niyo po sabi ni Jay Lim, addict po siya sa Naruto. Yung ginawa niya, iniwan niya muna yon nag-network. Tapos ngayon, yung maman, lumaking income, bumili nung series ni Naruto. Tama? Ganun din gawin mo. Ngayon, nung hindi ka pa kumikita, full-time ka nga, mas mahaba pa yung oras mo sa games, kaysa sa pag online sa Facebook. Ang iba nga, mahaba pa sa YouTube. Ha, ba, iwanan mo muna yan. Pag kumita ka na dito na malaki, dun ka na. Mag-games ka na. Okay? Sino pa nagtanong na yan? Hindi ko lang sasabihin. Ikaw, ikaw, ano? Pwede bang, ano? Ano bang dapat priority? Uh, priority mo yung negosyo mo. Sabi nga, delay gratification. Kasi, uh, parang ganito. English na naman, no? So Anong Tagalog sa delay gratification? Ano ba 'yon? Ah, <laughs> <laughs> uh, yung mga ano. Basta i-delay mo yung mga ano mo. Delay mo yung mga hilig-hilig mong yan, mga pambabae mo, oh, oh, 'di ba? Mga games. Oh, <laughs> mga tama. panlalaki mong yan. Mm, tama 'yon. Yung mga bisyo mo, <laughs> oh. Okay. Uh -oh. -oh. <h¿oh> -oh. Ilan Oh, ilang lalaki, ilang lalaki mo na lang ngayon? Side A, side B ako eh. Ilan lalaki, ilang lalaki mo ngayon? Marami basta ano. Ikaw 'di ilalalang babae mo 'yan. Salamat. lang. Eh. Talaga. <laughs> <laughs> Booking to. Talaga. Mm -hmm. Sige. Ikaw. Ako. De, ito, ito na lang pa. Magandang tanong. Uh, nung nag-focus kayo sa online, ano mga sinacrifice nyo? Sa so, online? Uh, yun to, yung puyat talaga. So yun yung normal puyat kasi karamihan nakakausap namin, magkaiba talaga ng oras. Ang malaking market, Middle East, saka Europe, lahat siya malaking market. Di ba? Okay. Amerika, Canada. So iba yung oras nila sa oras natin. So andyan pa rin yung nagsiserve tayo sa offline sa existing group natin. Tapos, Tapos yung dinagdag natin na market. Sabi nga, kung dating 8 hours ka natutulog, tulog ka ng 3 hours, 4 hours, okay na yun. Mm -hmm. Kasi maganda naman, pag mo kahit pupungas pongas ka, mag-OPP mag ka na mag-OPP sa online, pwede pa rin. Okay lang. Tama. So ang una na sacrifice talaga namin, yung oras. Uh -huh. Tapos, may mga bagay, kagaya yung panunod ng TV. Kung panunod ka ng TV, Ah, mag-online ka na lang. Di ba kung nagsisimula ko, kung di ka, oh, kung ngayon ka pala magsisimula, aralin mo na. So, ganun yung ginawa namin. Imbis na manood kami ng TV, talagang sinet aside na namin. Sinacrifice muna namin. Sabi nga kasi, sabi niya kanina, kung yaman ka na, milyonaryo ka, di balikan mo. Tama. Diba? So pwede naman yun. So gano'n yung ginawa namin. Balikan mo, bilikan ng TV. Bawat kanto may BTV. TV. Tama? <laughs> <laughs> ay, may TV pala. Pag oh, may TV. Natutulog ka na lang, may TV. Nagsashower ka, may TV. Yan, diba? bawing-bawi ka na Grabe. <laughs> <dun. laughs> ginawa. Oh, eh, gusto mo, di ba? So, oh, okay, oh. magpatayo ng home theater. Mga ganun oh, sa rinig sa bahay. may TV. Di ba? Sa inidoro, may TV. <laughs> ba, ganun, ganun ba? Okay, oh, ano ba na-sacrifice mo? Ay, yung una, yung trabaho ko talaga, sinacrifice ko, iniwanan ko. Uh, okay. Uh, kasi sabi ko, ang ganda-ganda ng online. May napadjoin ako. Tapos, nasasayangan ako sa mga tao na nakakausap ko, nag-on and off. Kasi mm -hmm. may work nga eh. Pag break time ko, kakausapin ko naman ulit. Sabi ko, nag-decide talaga ako, pinapili ako ng boss ko. Ah. Uh, Pinatawag ako, Sunny Boy, nag-networking ka daw. Ngayon, papipiliin kita. magstay stay ka pa ba sa kumpanya o networking? Oo. Uh, Ay, hindi na ako nag-isip up. Uh, networking po. Kinabukasan ang sa ako ng ano. Kumusta naman yung boss mo ngayon? Friend kami. <laughs> na Nagla-like. <laughs> <laughs> like that, man. Like that. <laughs> Nagla-like sa face. Talaga? Oo, oh, nila like niya. Uh -huh. Pr proud siya. Proud siya? Oo. Uh -huh. Diba, ikaw, Jay, anong na-sacrifice mo? Uh, time. Taka yung un Para inulit lang, you know? Tama, time. time. Tapos un yung mga offliners mo na leaders na pasaway. Kasi, syempre, diba, kung... <laughs> Sinacrifice so, mo sila ay, makinig eh. So, kailangan mag-direct, kailangan, uh, kailangan mag-build ng another group. So, yun, nag-focus online, lumaki. Yun. Uh, so, so, yung apps. kapatid mo, pasaway. Eh. <laughs> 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 online pa rin online dyan. Anyway, joke lang. Okay. Wala. <laughs> Kulitan na lang tayo dito. Ayun, uh, mayroon pa mga ano, mga tanong-tanong dito, pero halos para-pareho na lang eh. Um, okay. Um, pero gusto ko pang magtanong eh. Gusto niyo pa bang matuto? Yes. Gusto, kasi ang dami pang mahugot. Kasi makita mo, mamaya-maya, may binaba to. Ano you know po? Kasi gano'n lang na yung, hindi na informal training to eh. Hindi siya yung parang ito, ito. Saka I do believe, pag ganito ang setup ng training, mas relax ka, mas nag enjoy ka, na-entertain ka, tapos na-educate ka pa unti-unti. Alam mo, sabi ng mentor ko, pag mga training daw, hindi mo naman kailangan i-absorb lahat. Kasi pag too much na, loaded na utak mo, wala ka na mga gamit dyan. Diba? Pag too much sa isang bagay, hindi na healthy. Unhealthy na. Sabi, parang kumain ka ng marami, kahit masarap kinain mo, tapon lang din lahat yan. Tama po. Uh, sabi nga, makakuha ka lang daw ng tatlo, hanggang limang kaalaman, okay na yun. Tama po? O, gano'n lang dapat. So... <laughs> ang maganda nito, may YouTube pa. So pwede nyo i-review. So hindi lang tatlo hanggang lima ang kaalaman makukuha nyo po. Baka lahat. Anyway guys, parang ano lang yan. Ako po, biktima po ako ng kidnap sa network marketing. Nandinala po ako ng professor ko sa Erling sa, dyan, sa may somewhere in Green Hills. Uh, sumama lang po kasi bagsak po ako isang, ang isang subject ko sa propeller. ba? Diba? bagsak ako, kaya sumama sa kanya. Basta, sinaksak na lang ako doon sa ganito karaming tao na hindi ko alam kung bakit nila, tapos biglang negosyo. Pero paulit-ulit, paulit-ulit ginawa sa, dahil nga, ano ba, mayroon, hindi ko maintindihan. Doon po nag-open yung utak ko sa, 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 business, sa network marketing. Then nagpapasalamat po ako dahil nakidnap ako. So, same lang din po yan. Minsan, yung mga pwedeng gawan mo ng ganun, parang ayaw, pero pera, yun ang nagiging way para maging madala mo sa dun sa positive na bagay. Sometimes, sometimes kasi yung ayaw mo, ayaw mo talaga, di ba? Isang bagay, akala mo na ayaw mo, pero doon ka pala yayaman eh. Ah, kasi ito, kung pinakita to sa akin nang, nang applying ko ng, ng apply ko na proper way, eto Roy, ito gagawin nyo, ganito, uh a ka seminar, may mga tao doon, mabaho, may produkto, ah, malamang ayaw ko sa networking at malamang hindi ako ang tapon nyo ng global So, nagpapasalamat po ako sa applying ko. Nagpapasalamat ako sa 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 nagkidnap, sa kidnap kid, kidnap sa kidnap effect. Ano ba tawag kidnap, kidnap technique na yan. Dahil kung dahil sa kidnap technique na yan, white lies na ginamit para sa akin, hindi wala po ako dito sa harapan nyo. So, kung pwede po, may mga applying kayo dyan katabi, pasalamatan nyo. Kung ano-anong way ang ginamit sa inyo, alam ko, hindi lahat na pumunta dito gusto nyo. Yung ibang pumunta dito, ayaw nyo. Tama hindi? Pero may na, may, may na benefits po ba kayo? Yes! Natuwa po ba kayo? Yes! Natuto po ba kayo? Yes! Lumawag ba pa pag isip nyo? Yes! Lumaki ba pa pag-asa nyo? Yes! And that noise guys, thank you very much and happy networking. Kita-kita po sa inyo sunod. Meron po kami sunod sa Laguna. December 20, Summer and Kalamba. Sa mga taga-Laguna po, abangan nyo kami doon. Q&A with online master. This, with three disc, ah, uh, with ang mga pogi kong guests. Pwede po na natin si Chris Tomayo. Of course, Engineer uh, Jay Perer. And of course, Sunny Boy, the captain. Okay, thank you very much, po. We love you. Thank you. Happy networking.